Ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong number 1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 49 minutos na nakaligad sa takna sining alas 11. Welcome sa pagpangalagad sa Bombo na isaud to 3 FM Bombo Radio Iloilo, ang flagship stations ang the number 1 and the most trusted radio network kinakantry ang Bombo Radio Philippines. Adlaw kita karon sang Biyernes. Mayo 2 kita sa aton sining pagpangalagad tuig 2025. Kagkaroon sa aton sining The Vote Countdown. Sa aton sining pagpangalagad The Vote Countdown nato napulo na lang kadlaw kag 2025 national, local and farm elections na. Sa gihapon ini mo lagari mo ang kurman Bombo Chama Blanco Hover. Sa mga dalaguan kag mga nagapaw na karon nga mga balita, Commission on Elections nagpaandam sa mga kandidato nga mga violate sa gun ban or pagban sang ayuda subong ngadlaw tubtob Mayo 12. Sa pihak bahin ang Philippine National Police kag subong man Joint Anti-Fake News Action Committee naglunsyar sining pagtapna man karon sang nagaduging fake news. Sa dugang pa nga mga talupang doon nga mga balita masobra 1,200,000 pesos ka balor sang kagamitan kag kwarta na kawat na taban sang kawatan sa balay sa Banwa sang Dumangas. Kag City Social Welfare Development Office i-assess ang 15 anyos nga subject sang bypass operation sa distrito sang Haro. Subong man household transmission ginatudlo rason sang pag-angkon sa mga bata sang hand, foot and mouth disease diri sa Iloilo. Isa man ini karon ining HFMD or hand, foot and mouth disease sa mga ginabantayan or dapat siniya nga tutukan sa mga ginikanan bangod nga ang target siniya mong mga kabataan. Muni madalaguan mga balita, issues kay impormasyon na main sentro karon sa aton sining pagpangalagad sa gihapon diri sa palatuntunan na Bombohanay sa Udto. Mga nagapanguna naman nga balita nasyonal si President Bongbong Marcos nagpabutyag diri nga ang mga mamumugon hindi dapat siniya nga pagpabayan sang aton sining gobyerno. Amuning pahayag sang aton sining presidente sa pagsaulog sang Labor Day kag nagpangako siya nga ipatuman sa iya sining administrasyon ang konkreto sining mga lihok para nga mahatagan sa nagakigo sining pagtamod ang kinahanglanon sang mga mamumugon kag sang tagsa sining pamilya. Bangod sini sa karon mga biyan ang administrasyon maghatag sang pagtukod no sa mga konkreto nga lihok agud mapasigurado ang ikaayo sang mga mamumugon kag maghatag sang maayo sining buwas damlag para sa ila. Ginpasigurado man sang presidente nga ipatuman ang mga pagsulundan sa mga mamumugon kag dapat nga magapaidalom ini sa maprinsipyo sini kag husto nga manggad sang pungsod kag wala ginatakos sa kita kag indi man sa sining ginatawag iyang dungog ang mga tawo nga naga paninguha sa ila sining pagpangabuhi. Ang pagtrabaho hindi lamang kuno iya sa pag-alsa sang kaugalingon nagikan sa kaimulon kunti dako man ini iyang bulig sa pungsod Pilipinas mga biyan. Kung nantawon sininimo ang message sang aton sining presidente is talking about concrete ano kuno to no konkreto nga lihok no ti bilang isa ka mamumugon man sa aton sini nga mga kabombo katulad naton ang pamangkot sini ano nga konkreto nga lihok
ang ginatumod ni President Bongbong Marcos. Oh? Ano nga konkreto nga lihok ang ginatumod sang aton sini nga presidente, no, para nga mahatagan or ma-address ang kinahanglanon sang tagsa sini ka mga mamumugon kag sang ila sini nga pamilya. Oh, kay tuman ka broad o kung tuman ka lapad ang mga tinaga sini nga konkreto nga lihok, oh, para iya sa mga mamumugon sa aton sini nga mga kabumbo. Ang konkreto subong iya nga sitwasyon, Mr. President Marcos, sir, amo nga ang mga mamumugon kun baga sa kabuhi tilak na ang ila sini nga ginhawa, oh, sustener agod lamang iyang ila sini nga maalsaman kag mapadayon ang pagpangabuhi sang ila sini tagsa ka pamilya bangod man sa sitwasyon karon diri sa aton sini nga pungsod. Oh? Ang baligya or ang mga produkto tuman ka mahal, magluwas lang abi sa 20 pesos nga bugas nga ilisipon man lang ang makabakal, maka-avail sini sa aton sini mga kabumbo, ti nagapamangkot ang mga mamumugon kung ano ining mga konkreto nga lihok nga imo sinigin pahayag, no? Kompos ini sang ano, may ano diri kag anong himuon sang gobyerno sa sining konkreto nga lihok. Oh, kay ti kon maghambal ka lang nga konkreto nga lihok, ti do anong konkreto nga lihok sa konkreto nga lihok? Oh, sa aton sini nga mga kauturan. Oh, pataasan ang sweldo sa mga mamumugon, hatagan sila sang dugang nga mga benepisyo, o pwede mo inang panawagan sa mga mamumugon. Ano pagin ang iban sini banwa, hatagan sang maayo sini iya nga programa sang aton sini nga gobyerno suportaran sa kun anuman nga sektor nga lakip ang mga mamumugon. Ang masubo pagid nga kamaturan is that nga nagakadumduman lang ang mga mamumugon sa tagsa ka mag-abot ang adlaw nga Mayo 1. Pagkatapos sinati, why na sa aton sini nga mga kulturan. Oh, ti ang ginasinggitan sa mga mamumugon, ordinaryo nga mamumugon, pataasan ang ila sini nga sweldo para iya nga makasabay kumbaga, sa sining pagtaas man sang presyo sa mga produkto, sang mga baraklon, katulad na gid lamang abisang bugas, sudan, utan kag iban pa. Isa subong iya banwa kung sadto anay ang mga makabig naton poorest of the poor, mga isang kahig, isang tuka, hindi na maglayo karon sa isa iya ka mamumugon nga nagaangkon sang sweldo nga pila 15,000 or even 20,000 kada bulan nga mayara sang 2 ka bilog sining anak, kulang katama. Dugangan nato ng iban pagin sini nga mga impormasyon diri man sa aton sini nga palatuntunan sa aton sini pa nga pagpangalagad sa Bombo anay sa udto pagkatapos ang Bombo Network News. Atensyon sa mga mahilig magamit sang aircon. Nagpaandam ang medical expert batok sa mga balatian nga mahimo makuha gikan sa sobra-sobra nga paggamit sini. Sino ka Dr. Maria Encarnita Limpin, isa ka experienced healthcare specialist, mas maayo nga tsakyaron nga malimpyo ang hangin nga nagikan sa aircon, bangod kun mahigko, mahimo ini nga magtugas sang impeksyon kag mga balatian kaangay sang pulmonya. Gani hagan-hagan na lang ina bangod bisan makabulig ini sa imo sa maginot nga tiyempo, may risgo man ini sa imo nga ikaayong lawas. Kung sa dalan importante ang speed bumps, Bombo Network News Noontime Edition, broadcasting live at Bombo Radio Broadcast Center, Makati City, Philippines. Araw ngayon ng Biyernes, Mayo 2, 2025 at 10 araw na lang mga kabombo bago ang national and local elections. Sa ulo ng ating mga balita, sa
Sa ating mga pangunahing balita, abangan humamay ang mga abogado ni dating Pangulong Duterte hinamon ng jurisdiksyon ng International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity. Ni dating Pangulong Duterte hinamon ng jurisdiksyon ng International Criminal Court sa kasong Crimes Against Humanity ng dating Pangulo. Palasyo Malacanang nanindigang walang pakialam ang Estados Unidos sa impeachment issue. Abangan din mamayang Philippine National Police bumuna ng Joint Anti-Fake News Action Committee dahil yan sa labis na pagkalat ng mga pekeng impormasyon sa bansa. Malacanang naman sinibak sa pwesto si NCSC Commissioner Raymar Mansilungan dahil sa serious dishonesty at grave misconduct. Sa ating provincial report, mamaya ang Police Regional Office number 11 pinabulaan ng sasalakayin ang bahay ni dating Pangulong Duterte. Balita naman sa ibayong dagat, ang World Health Organization kinundina ang krisis sa Gaza. Ang United Nations naman nanawagan sa Israel na itigil na ang pagharang sa pagpasok ng mga ayuda sa naturang lugar. At sa sports balita, ang New York Knicks pasok na sa semifinals matapos tapusin ang laban kontra Pistons sa Game 6. Live nationwide via satellite, dumako tayo sa detalye ng ating mga balita. Hinamon ngayon ng mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang jurisdiksyon ng International Criminal Court kaugnay sa mga kasong Crimes Against Humanity na iniuugnay sa madugong kampanya kontra iligal na droga ng nakalipas na administrasyon. Sa kanilang pagsusumite sa International Criminal Court ng kanilang pleading nitong Mayo 1, iginiit ni na Attorney Nicholas Kaufman at Dr. Dov Jacobs na hindi na maaring gamitin ng korte ang jurisdiksyon nito sa Pilipinas matapos ang pagkalas ng bansa sa Rome Statute noong Marso 17 ng taong 2019. Ayon sa kanila, malinaw sa batas ng International Criminal Court na dapat ay miyembro pa ang isang bansa sa oras ng pagsasakdal. Anila, nang magsimulang investigasyon at maglabas ng desisyon ng pre-trial chamber, lumampas na sa petsa ng withdrawal ng Pilipinas kaya't wala na itong legal na basehan. Tinulig sa rin nila ang prosecution sa muna'y kalituhan nito sa pagitan ng jurisdiksyon at mga kondisyon ng paggamit dito. Pinuna rin nila ang pagbanggit sa Article 127, Section number 2 ng Rome Statute na nila'y hindi dapat ipatupad sa kaso nitong si dating Pangulong Duterte. Ngunit ayon naman sa International Criminal Court na tili ang jurisdiksyon nito sa mga krimeng naganap na habang miyembro pa ang Pilipinas. Sa ulat nito noong Marso 12, sinabi ng korte na may reasonable grounds para paniwalaang si dating Pangulong Duterte ay may pananagutan bilang indirect co-perpetrator sa libu-libong kaso ng pagpatay sa pagitan ng Nobyembre 1 ng taong 2011 at Marso 16 taong 2019. Dagdag pa ng International Criminal Court, may matibay na ebidensya ang mga pag-atake laban sa sibilyan ay isinagawa bilang bahagi ng pulisiya ng Estado at ng Davao Death Squad na umano'y pinamumunuan noon ni dating Pangulong Duterte. Naresto si dating Pangulong Duterte nitong Marso 11 mga kabombo pagdating mula sa Hong Kong. Ayon o batay po sa warrant of arrest, siya umano ang nagtatag, nagpundo at nagarma sa grupong sangkot sa mga pagpaslang. Siya po ay dinala doon sa The Hague, Netherlands para harapin ang kanyang kasong Crimes Against Humanity. Samantala sa iba namang mga balita, mariing itinanggi ngayon ng Palasyo Malacanang ang isang kumakalat na dokumentong nagsasabing pinipilit umano ng Estados Unidos si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na pabilisin ang impeachment ni Vice President Sara Duterte at tinawag lamang itong ganap na imbento. Ang umano'y leak na dokumento na may petsang Abril 18 at may titulong Memorandum of the National Security Advisor ay nag-aakusa na si U.S. National Security Advisor Mike Waltz ay nag-udyo kay Philippine National Security Advisor Eduardo Anyo na gawing priority ang pagpapatalsik naman kay dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na tinawag pang isang political risk. Ayon naman sa National Security Council o NSC, isang malinaw na fake ang naturang memorandum. Wala raw ganoong dokumento sa kanilang opisyal na talaan at maging ang barcode nito ay kinopya lamang mula sa ibang file. Patunay umano ito ng tampering. Paglilinaw ng National Security Council, nag-usap sina Anyo at Waltz pero noong Abril 11 at hindi ng Abril 18 at wala rin sa usapan itong anumang issue sa lokal na politika sa bansa.
Iginit din ng palasyo na hindi nakikialam ang Estados Unidos sa mga internal na usapin sa politika ng Pilipinas. Sa ngayon, nakikipag-ugnayan na ang opisina ni Anyo sa mga cybercrime expert mula sa Philippine National Police, National Bureau of Investigation at Department of Information and Communications Technology para matunton ang nasa likod ng disinformation at naghahanda ng kasong kriminal. Ayon nga sa fake memo, nakasulat na si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte ay isang pinakamalakas sa contender sa pagkapangulo na posibleng makagulo naman sa exit strategy ng Marcos administration at sa interes ng US sa Southeast Asia. Inilahad din ito na handa umanong magbigay ng support ang US para matiyak ang mabilis na conviction at isang aligasyong mariing pinabulaanan ng nasabing mga opisyal. Sa iba pang mga balita, humiling na ng repatriation ng pamilya ng ilang mga Pilipino sa may Vancouver, Canada. Ilang araw yan matapos ang malagim na ramming incident sa isang Filipino festival sa naturang bansa ayon sa Philippine Consulate General din po sa may Vancouver. Sinabi ni Consul General Gina Hamuralin na lumapit na ang mga ito sa konsulada upang humingi ng tulong para sa tuluyang pag-uwi nila dito sa Pilipinas. Inaayos na anya ng konsulada ang dokumento ng mga naunang nag-apply, ngunit kailangang dumaan ang lahat sa akma at sa legal na proseso. Marinaan niyang ma-repatriate ang labi ng mga Pinoy na kasama sa mga nasawi sa ramming incident. Ngunit sa kasalukuyan, wala pang kumpirmasyon mula sa Vancouver Police Department kung ano ang nationality o kung may mga Pinoy na kasama doon ho sa mga kumpirmadong nasawi. Sa kabuuan, mga kabombo, umabot po sa 11 kumpirmadong nasawi kung saan 8 sa kanila ay pawang mga babae, habang 2 ang lalaki at ang huli ay isang 5 anyos na bata. Ayon pa rin kay Consul Hamuralin, bagaman isang Filipino festival ang sinagawa noon, may iba pang mga nationalities na dumayo at nakibahagi sa naturang selebrasyon. Samantala, natili namang kritikal ang kondisyon ng 7 iba pa na unahong napaulat na sugatan. Batayan sa impormasyong nakuha ng konsulada sa mga local authorities sa Vancouver. Ang naturang selebrasyon, mga kabombo, ay isa hong pagkilala sa kabayanihan ni Datu Lapu-Lapu, ang Pilipinong chieftain na unahong lumaban sa mga Spanish forces na pinangunahan nitong si Ferdinand Magellan sa tinaguriang Battle of Mactan. Nangyari po ito noong 1521. Samantala, maya-maya lamang ay kukunin natin ang linya ng ating mga kasamahan sa labas ng ating himpilan. Painghiluho dito ho sa tinatawag na Joint Anti-Fake News Action Committee ng Philippine National Police na nakatakda namang ilunsad ngayong araw. Bago ang balitang yan, sa iba muna tayo mga balita. Muli hong nahaharap sa banta ng pagbaha ngayong araw, mga kabombo, ang 7 rehiyon sa Pilipinas. Batay sa nilabas na datos o na-report ang State Weather Bureau, ito ho yung General Flood Advisory. Kinabibilangan po ito ng mga rehiyon ng Mimaropa o Region 4B, ang Region 8 o Eastern Visayas, Region 9 o dyan po sa may Zamboanga Peninsula, Region 10 o Northern Mindanao, Region 12 o Sorsogon, Region 13 Caraga at ito hong Bangsamoro Region. Diyan sa may Mimaropa Region o Region 4B, tanging ang probinsya po ng Palawan ang nasa ilalim po ng flood warning ngayong araw. Pero dyan po sa may bahagi ng Eastern Visayas o Region 8, kasama po dito ang probinsya ng Northern Samar, ang Leyte, ang Eastern Samar, ang Samar Province, maging ang probinsya po ng Biliran at ang probinsya ng Southern Leyte. Diyan naman sa may bahagi ng Mindanao, particular na sa may Region 9 o Zamboanga Peninsula. Kabilang ho dito ang probinsya ng Zamboanga del Sur, ang probinsya ng Zamboanga Sibugay, probinsya ng Zamboanga del Norte. Sa Northern Mindanao o dyan po sa may Region 10, kinabibilangan po ito ng Misamis Oriental, probinsya ng Lanao del Norte, Misamis Occidental at ang probinsya, mga probinsya po ng Camiguin at Bukidnon. Dyan ho sa may Sorsogon Region o dyan sa may bahagi ng Region 12, kinabibilangan ito ng Sarangani, ang South Cotabato, ang Sultan Kudarat at ang probinsya ng Northern Cotabato. Sa Caraga Region o dyan sa may Region 13, kinabibilangan po ito ng Agusan del Norte, Surigao del Norte, Dinagat Islands, Surigao del Sur at Agusan del Sur. Panghuli, ang Bangsamoro Region, ito po'y kinabibilangan ng mga probinsya ng Lanao del Sur, probinsya ng Maguindanao at ang Basilan Province. Ayon pa rin sa Weather Bureau,
Ang mga nabanggit na lugar ay pawang apektado sa mga pagulang dulot nitong low pressure area na sa loob pa rin ng Philippine Area of Responsibility. Inasahan po makakaranas sa mga ito ng mga pagulan na maaring umabot ng ilang oras at maging dahilan ng paglubo ng mga bodies of water, ito hong mga kailugan. Kaugnay ho ng balitang yan, asahan na ang mga pagulan sa ilang bahagi pa rin ng bansa ngayon pong weekend. Dulot po yung umiiral na low pressure area at itong intertropical convergence zone. Batay ho sa report ngayong araw ng State Weather Bureau, karamihan sa mga pagulang ito ay mararanasan po sa may bahagi ng Visayas at Mindanao. Kabilang na ang ilang mga lugar sa may Bicol region at sa Southern Luzon. Batay pa rin po sa monitoring ng Weather Bureau, uling namataan ang low pressure area sa layong 440 kilometers. Silangan po ito ng Hinatuan dyan sa probinsya ng Surigao del Sur. Balit naman ang tsansa nito na maging ganap na bagyo. At bagamat magdadala ito ng mga pag-ulan sa ilang lugar sa bansa, sa loob po ng 2 hanggang sa 3 magkakasunod na araw. Kalat-kalat naman ng mga pag-ulan, kasama na ho dito mga pagkulog o mga thunderstorm, ang mararanasan sa may Eastern Visayas, Central Visayas, Northern Mindanao, Caraga Region, Davao Region, maging sa probinsya po ng Catanduanes, Albay, Sorsogon at Masbate sa bahagi ng Bicol Region dahil po yan sa low pressure area. Maulap na papawirin rin na ang iiral sa nalabing bahagi po ng Visayas at Mindanao dahil dito sa Intertropical Convergence Zone. Pinag-iingat pa rin po ang publiko dahil sa mga posibleng insidente ng mga pagbaha at mga pagguho ng lupa sa mga vulnerable area. Samantala, ang nalalabing bahagi po ng ating bansa ay makakaranas naman ng mainit at malinsang ang panahon, lalo na pagsapit po ng hapon o gabi sa mga nabanggit pa ring lugar. Sa iba pang mga balita mga kabombot ka Sir Nation, lumubo pa ang bilang ng mga residenteng naapektuhan sa pagputok ng Bulkang Bulusan sa lalawigan ng Sorsogon. Sa pinakahuling report na nilabas ng Department of Social Welfare Development, DSWD Disaster Response Management, umabot na sa 24,404 na pamilya ang kumpirmadong apektado sa pag-aalboroto ng naturang bulkan. Ito ay binubuo ng nasa 110,090 katao mula sa 73 barangay sa naturang lalawigan. Kahapon, naghatid ang DSWD ng karagdagang family food packs sa 2,643 apektadong pamilya mula naman sa bayan ng Magallanes at Tabulan sa probinsya ng Sorsogon. Nagpadala rin ng malinis na tubig ang Department of Social Welfare and Development sa mga residente sa bayan ng Huban at Irusin na unang naapektuhan ng ashfall kasunod ng pagputok ng naturang bulkan. Samantala, umabot na sa 16 million pesos ang halaga ng tulong na naipamahagi ng ahensya sa mga naapektuhang residente mula nung unang pumutok ang bulkan nitong Lunes, Abril 28 ng kasalukuyang taon. Kaugnay nito, pagtitiyak ng ahensya, nakahanda ang karagdagan pang mga family food packs para sa mga apektadong residente. Kaugnay ho ng balitang yan mga kabombo, maki-update ho tayo sa pamagitan po ng Department of Social Welfare and Development. Kasama ho natin ang nagsisilbing tagapagsalita ng Social Welfare and Development Department, si Assistant Secretary Irene Dumlao, para pa rin dito ho sa nagpapatuloy na pagsubaybay ng Social Welfare Department sa kalagayan po ng mga kababayan po natin dyan sa may Sorsogon area. Magandang araw ho sa inyo, magandang tanghalit. Welcome sa Bombo Radio Philippines. Asik Dumlao, si Bombo Genesis, po ito kasama natin si Bombo Victor. Asik. Magandang hapon, Bombo Genesis and Bombo Victor. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay ng inyo pong programa. Thank you for joining us again sa Bombo Radio Philippines. Asik, unang-una, kamusta ho yung ating pagsubaybay sa mga kababayan po natin sa may bahagi ng Sorsogon area? And kamusta ho yung tuloy-tuloy ho na pagbibigay ho natin ng mga relief or mga supply sa mga kababayan po natin doon? Yes, alinsunod sa kautusan ni Pangulong Marcos Jr. na tiyakin na maayos yung kalagayan ng ating mga kababayan dyan po sa Sorsogon at matiyak yung provision ng makakain at iba pang mga non-food items sa kanila. Ang DSWD nga po sa ilalim ng pamumuno ni Secretary Rex Gatchalian ay nakapamahagi na ng mahigit 16 million pesos worth of humanitarian assistance. Yan po ay binubuo ng mga family food packs, non-food items, mga mainom na tubig.
At gayon din po, nakadeploy yung ating mobile kitchen dyan po sa Hulan para makapag-provide ng hot meals sa mga kababayan na natin na sa mga evacuation centers. Likewise, nandun din sa lugar yung pong Camp Coordination and Camp Management Team, gayon din yung IDP or yung internally displaced protection na team, no, para makapagbigay ng tulong sa ating mga local camp managers at tiyakin na maayos po yung kalagayan ng mga vulnerable sectors. Tinitiyak din po ng aming pong tanggapan na meron tayong sapat na mga food packs and non-food items na ipapahatid dyan po sa mga naapektuhan nating kababayan, lalo pat hindi nga po natin matiyak kung hanggang kailan itong pag-aalburuto ni Mount Bulusan. But as far as DSWD is concerned, ang ating pong preposition goods, yung ating mga stockpiles and yung ating mga standby funds na nagkakahalaga ng mahigit 2.9 billion pesos ay nakahanda para po maipamahagi natin dyan sa ating mga kababayan. In fact, more than 160,000 family food packs are now prepositioned in Field Office 5 and yung ating National Resource Operations Center ay nakahanda na mag-replenish o magpahatid ng karagdagang pang mga family food packs para nakahanda tayo at sapat yung ating mga stockpiles dyan po sa lugar. Sa ngayon, hindi pa po ba bumubuto yung kalagayan po nila, Asek? Kasi doon sa nakuha nating balita dati, parang may mga nag-decamp na at pinayagan na po makauwi sa kanilang mga tahanan. Tama po, meron ng mga nagdecamp na mga pamilya. However, as of this morning's DROMIC report, meron pa po tayong minomonitor na more than 600 na mga families or more than 2,400 na individuals ang pansamantala ay nanunuluyan pa rin po sa 5 evacuation centers dyan po sa Region 5. At sila po ay patuloy po natin tinutulungan at ina-assist. Pero doon sa assessment po ng ating mga local offices or mga local social welfare officers po natin, hindi naman na ito possibly tataas pa yung bilang ho nila. Well, of course, hindi natin talaga hinihingi na mag-worsen pa yung sitwasyon dyan sa Sorsogon. In fact, ipinagbalasal nga po natin na tumigil na yung pong activities nitong si Mount Bulusan. But dahil hindi nga po natin mapredict, ang posisyon naman po dyan ng DSWD, tiyakin na nakahanda tayo na mag-provide ng augmentation support sa mga local government units. Of course, ang nais naman talaga natin ay mailagay, mai-restore yung normal psychosocial functioning ng ating mga kababayan na naapektuhan, makabalik sila sa kanila pong mga tahanan. But dahil tayo po ay nakikipag-ugnayan sa mga lokal na pamahalaan at sa mga eksperto po hinggil sa pagputok ng bulkan ay tayo ay assist pa rin dito sa mga nasa mga evacuation centers. Gayun din doon sa mga displaced naman pero nanunuluyan sa tahanan po ng kanila pong mga kaanak. Sapagkat meron pa tayong na-monitor na isa pang pamilya na outside evacuation center naman ang pansamantalang pinanunuluyan niya. Ang masakla po dito, Asik, 4 na ho yung binabantay natin bulkan, Mayon, Taal, Canlaon at ito, lately, ito dyan sa may bahagi ng Sorsogon. Si Bombo Victor, may karagdagang katanungan din, Bombo Vic. Asik, magandang tanghali po on my part lamang, kasi 10 days to go, election na. So, paano po matitiyak ng DSWD na hindi masasamantala nito mga tumatakbong kandidato itong distribution naman ng mga family food packs dyan ho sa lalawigan ng Sorsogon o doon ho sa mga lugar din na apektado ng mga pag-aalburuto nga nitong mga nabanggit ni Sir Genesis na mga bulkan? Well, unang-una, Bobovic, nais nating banggitin na ang Department of Social Welfare and Development ay tumutupad po doon sa inihain na resolution o memorandum ng COMELEC. So para sa mga AICs o AKAP at AKAP na mga assistants po natin, wala na pong mga payout na isasagawa except yung mga normal na mga assistants na ipoprovide natin dito po sa mga tanggapan, which is of course doon sa medical and doon sa burial assistance na ipinapabahagi. But then again, sabi ko nga po, we are faithfully complying with the memorandum of the COMELEC. So wala na pong mga outside payout o mga offsite payouts na isasagawa ang DSWD, particularly for AICs and AKAP. Pangalawa, para naman po sa mga distribution ng mga tulong para sa mga naapektuhan ng iba't ibang mga kalamidad.
meron po tayong mga guidelines na sinusunod para matiyak na maayos yung pagpapahatid ng mga tulong na ito, particularly yung mga family food packs. In fact, kung makikita nyo po yung mga family food packs ng DSWD, nakalagay po dyan na bawal pong buksan, i-repack, i-tamper, ano po yung ating mga relief items. Meron pong mga mababiolate na mga rules and regulations kapag ginawa po iyan. Kung kaya nga po ang DSWD, tinitiyak ito na maayos yung distribution o tinitiyak na maayos yung po yung distribution ng ating mga DSWD food packs and non-food items. Meron po tayong mga personnel on the ground na siya na po mismo nagsusupervise nung distribution. And of course, bine-verify din po natin yung pong mga nasa listahan na naka-indicate na mga apektado. We work with local social welfare development officers para po matiyak na yung pong talaga mga naapektuhan ang mapapahatiran natin ng tulong. And at the same time, meron din po tayong mga built-in grievance redress mechanisms. So ibig sabihin po, meron kayong mga reklamo, hinaing hinggil sa mga distribusyon ng tulong, lalo-lalo na sa mga apektado ng mga disasters, maaari nyo pong ipagpaalam yan sa mga tanggapan ng DSWD, sa aming pong mga personnel, sa aming mga kawani, and immediately i-address po natin yan. There are mechanisms in place, Bomovic, para matiyak na ma-insulate po yung mga programs and services natin from any form of political interferences. Nakafocus po ang Department of Social Welfare and Development doon sa pagtulong sa mga kababayan natin na nangangailangan. Asek, last question na lamang sa stat ho tayo kung meron tayong mga figure ngayon dyan. Kasi second quarter pa lamang ho tayo pero dalawa na po yung mga binabantayan po natin ng mga camps or mga evacuation centers dyan sa may part ng Sorsogon at sa may part ng Canlaon or Negros area. So, kamusta yung ating pundo sa ngayon? Gaano ho kalaki yung ating pong nagastos within the first 5 months or first 4 months ng 2025? Yeah, tama ka dyan, Bombovic o Bombo Genesis. In fact, sa Canlaon, ang naipapahatid na po natin na tulong sa Negros Oriental at sa Negros Occidental ay nagkakahalaga na rin po ng let me just check on the report. Nagkakahalaga na rin po ng mahigit 156 million pesos at yan ay binubuo ng mga food packs and non-food items and yung cash assistance din po. Sa kasalukuyan, meron pa pong mahigit 2,500 na mga pamilya na nasa mga evacuation centers at patuloy po nating tinutulungan. In terms of resources spent, we'll have to consolidate that, but marami na rin po tayo na naipahatid na tulong dyan sa mga kababayan natin na naapektuhan. And of course, hindi lang nitong si Canlaon or si Bulusan, but dun din sa mga iba't ibang mga emergencies, the disasters na nakaharap natin for the first 5 months or first 4 months of this year. And sapat naman po ang pondo pa ng DSWD, nabanggit ko kanina, ang total standby funds and stockpiles ng DSWD ay nagkakahalaga ng mahigit 2.9 billion pesos. Yung pong ating mga stockpiles, yan ay mga binubuo ng ating mga family food packs. Ang ating pong national stockpile sa kasalukuyan ay nasa mahigit 2.8 million na mga family food packs. At yan ay strategically prepositioned across the country so that anytime na meron po tayong makaharap na disaster or emergency, ready po iyan na ma-release doon sa mga apektadong mga lugar. And itong 2.8 million na ito, Asek, ay mga bago naman ito. Kasi pagpasok ng June, July, August hanggang September, typhoon time na naman po yan. So kahit paano, kaya namang umabot sa loob ng ilang buwan pa itong 2.8 million na ito. Yes, itong stockpile natin na nasa around 2.8 million, these are now prepositioned in our various warehouses. But take note, yung ating major hubs, yung nasa Pasay, the National Resource Operations Center, and yung nasa Cebu, yung Visayas Disaster Response Center, patuloy po araw-araw yung kanilang production ng karagdagan pa ng mga family food packs. So we expect na madadagdagan itong bilang na nabanggit ko. Unless of course may mga ma-release dahil nga may mga ongoing emergency responses tayo. But yes, naka-ready po ang DSWD
to extend augmentation support to various local government units. And if I may add, minomonitor natin itong national stockpile natin na ito, tinitiyak na maayos yung kondisyon ng mga ito, fit for consumption, hindi po near expiry yung ating mga ipinapamahagi na mga tulong sapagkat DSWD is able to monitor. Meron po tayong maayos na inventory system, a warehouse inventory system for all our stockpiles. Again, Asik, maraming salamat. Thank you for joining us sa Bombo Radio Philippines. Ingat po kayo, Asik. Maraming salamat sa pagkakataon po muli. Magandang hapon po sa inyo. Si Assistant Secretary Irene Dumlao, mga kaumbo, ang nagsisilbing tagapagsalita ng Department of Social Welfare and Development. Kaugnay po doon sa tuloy-tuloy na monitor, pagbabantay ho doon sa mga kababayan po nating apektado sa nangyaring bulusan eruption. At ganoon na rin doon sa may part ng Canlaon area na tuloy-tuloy pa rin pong nasa ilalim ng alert level number 3. Dako tayo dyan sa may Palasyo Malacanang. Ito ho'y kaugnay doon sa pagsisimulan na po ng investigation doon sa Prime Water. Una kong iniutos ito ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Magandang araw. Kamusta dyan, Bobo Anari? Kinumpirma nga ng Malacanang na sinimulan na ng Local Water Utilities Administration o LUA ang investigasyon kaugnay sa kinasasangkutang kontrobersiya ng Prime Water kung saan marami sa mga customers ang umiiyak dahil sa kanilang hindi magandang serbisyo o poor services. Ayon kay Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro, hindi pa mumulitika ang direktiba ni Pangulong Marcos na paimbestigahan ang nasabing kontrobersiya. Tugon din ito ni Castro sa naging pahayag ni Vice President Sara Duterte na ang mga hakbang ngayon ni Pangulong Marcos, lalo na sa pagsasagawa ng investigasyon sa Prime Water na pag-aari ng mga bilyar ay pamumulitika. Giit ni Castro, hindi dapat baliwalain ng gobyerno ang mga hinaing ng ating mga kababayan, lalo na sa hindi magandang serbisyo. Giit ni Castro, ang issue sa Prime Water ay hindi na rin bago. Tanong pa ng opisyal, bakit hindi ito nasolusyonan ang nasabing issue noong nakaraang administrasyon sa ilalim ng pamumuno ni dating Pangulong Rodrigo Duterte? Nabatid na mayroong 73 joint ventures ang Prime Water sa mga local water districts sa iba't ibang bahagi ng bansa. Sinabi pa ni Castro, karamihan sa mga nagrereklamo ng mga consumers ay mula sa Bulacan, Cavite, Laguna at Bohol. Pakinggan natin ang naging pahayag ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Tungkol po dito sa pagpapaimbestiga ng Prime Waters, tandaan po natin, marami na po na mga kababayan natin, ang customers po ng Prime Water, na siyang umiiyak. Hindi po ito bago. Kaya po nakakapagtaka kung bakit hindi ito nasolusyonan sa nakaraang administrasyon. Well, anyway, namayagpag naman po ang Prime Waters noong taong 2018 sa panahon po ni dating Pangulong Duterte. At ang nais lang po na sana natin kung ano mang pakikipag-argumento po o pakikipag-diskusyon ng ating Vice Presidente, sana po ay i-level up po natin. Rason sa rason, datos sa datos, huwag gamitan ng masasamang salita or pagmumura. Tandaan natin, ang Prime Water, ano man naging transaksyon nito, dahil umiiyak ang karamihan, dapat po talagang maimbestigahan. So wala pong pamumulitika ito. Hindi po lahat ng ginagawa ng administrasyon para sa taong bayan ay pulos or pamumulitika. Kailangan pong trabahuhin, obligasyon po ng gobyerno at ng Pangulo na tugunan ang lahat ng hinaing ng taong bayan. Si Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro. Mula sa Malacanang, Bombo Anali Montaño Soberano nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo! Samantala, kinumpirma naman ni Executive Secretary Lucas Bersamin na sinibak na sa pwesto si National Commission of Senior Citizens o NCSC Commissioner Raymar Mansilungan. Ito'y matapos mapatunayang guilty sa mga kasong serious dishonesty, grave misconduct at conduct prejudicial to the best interest of the service kasunod ng reklamo nina Miguelito Garcia at Senior Citizens Party List Representative Rodolfo Ordanes. Batay sa 16 na pahinang desisyon ng Office of the President na may petsang Abril 23 ng taong ito,
at pirmado mismo ni Executive Secretary Lucas Bersamin, natuklasan na nagsinungaling si Mansilungan sa kanyang educational attainment nang magpanggap itong nakapagtapos siya ng kolehiyo sa University of the Philippines. Gayon din sa pagrekomenda ng mid-year bonuses sa hindi karapat-dapat na mga individual. Unang inihain nga ang naturang reklamo sa Office of the Ombudsman pero inendorso ito sa Anti-Graft Office sa Office of the President noong 2023. Sa reklamo ni Garcia at Ordanes, binanggit na inilagay ni Mansilungan umano sa kanyang aplikasyon para sa posisyon bilang commissioner ng naturang ahensya na siya ay nakapagtapos ng Bachelor of Arts in Mass Communication o Journalism sa University of the Philippines. Subalit, natuklasan na hindi kailanman nag-enroll o pumasok sa universidad si Mansilungan, batay na rin sa sertifikasyon mula sa nasabing universidad. Pinaratangan itong si Mansilungan na nakinabang sa pondo ng ahensya para sa renta sa isang lugar sa Lucena City na kalaunan nga ay natuklasan na isa palang residential building at walang opisyal na resibo. Ayon naman sa Office of the President, ang ginawa ni Mansilungan ay nakasira sa imahe ng integridad ng naturang komisyon. Samantala, ibinasura naman ng Malacanang ang iba pang mga kasong administratibo laban sa nabanggit na opisyal. Sa iba pang mga updates, umabot na sa 12 kumpirmadong bilang ng mga nasawi sa malagim na aksidenteng nangyari sa may Subic-Clark-Tarlac Expressway Toll Plaza sa may Tarlac City. Ayon kay Tarlac City Police Station Chief, Police Lieutenant Colonel Romel Santos, 6 sa mga nasawi ay pawang mga menor de edad habang patuloy pa rin nagpapagaling ang 27 katao na nasugatan sa naturang karambula. Malalang nangyari po ang aksidente bandang 12:30 ho ng tanghali kahapon habang nakahinto ang ilang mga sasakyan sa northbound toll plaza ng naturang expressway kung saan aksidenteng binangga ng isang pampasaherong bus ang isang sports utility vehicle. Tuloy-tuloy din itong bumangga sa iba pang nakalinyang sasakyan dahil sa lakas ng naturang impact. Sa kasalukuyan, nasa kustodiya na ng pulisya ang driver ng naturang bus. Ayon naman kay Colonel Santos, inamin din umano ng tsuper na nakaidlip siya bago ang nangyaring karambula. Arat naman ang turang driver sa kasong reckless imprudence resulting in multiple homicide, multiple physical injuries at damage to property. Una na rin iniutos ng Department of Transportation ang agarang pagsuspensyon sa operasyon ng Solid North Bus Transit Incorporated. Ito ho yung bus operator na nasangkot na aksidente. Papatay ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong generally peaceful umano. Itong campaign period para sa eleksyon 2025. Ayon yan sa Commission on Elections. Alamin natin ang kabuuan ng balitang yan. Tinutukan ni Bombo Isa Cotoner. Sinabi ni Commission on Elections Chairman George Sherwin Garcia na generally peaceful niyang may tuturing ang campaign period para sa national and local elections ngayong taon. Ang campaign period para sa national na level ay nagsimula noong Pebrero 11, samantala ang para sa lokal na level naman ay noong Marso 28. Kapwa ito magtatapos ngayong Mayo 10. Ayon kay Garcia, pinapanatili pa rin ng mga kandidato ang respeto sa bawat isa. Anya, kung nagkakaroon man ng away, puro salitaan lang pero walang sakitan. Dagdag pa ni Garcia na kung ikukumpara ito sa mga nakaraang eleksyon, mas mababa pa rin ito lalo na't ilang araw na lang bago ang araw ng halalan. Kumpara nung 2019 at 2022 ay di hamak na mas mababa. Pero syempre may 11 araw pa tayo at ayaw naman natin magbigay kagad ng final na konklusyon. Pero ang maganda po nito kahit paano, napapanatili natin maayos naman ang kampanya. Mukhang ang tutok talaga. Meron po tayo mga ilang na-monitor na violence katulad dyan sa Aklan. Namatay ang isang kasama natin sa pamamahayag. Pero ang tinitingnan ngayon ay kung yan ba ay election-related incident. Huwag sana tayo kagad magkukonclude na magulo ang isang lugar dahil lang sa isang maliit na pangyayari. Katulad sa bandang huli, ang importante lang, ano ang ginagawa ng COMELEC at ng law enforcement authorities natin para siguraduhin hindi mauulit yung ganong klaseng incident. Generally peaceful po. So pinapanatili pa rin ang mga kandidato, yung kung meron ba silang away, yung meron ba silang hinanakitan o gulo, salitaan lang pero wala namang sakitan. Okay lang po yun, basta may respeto. Matatandaan na noong mga nakaraang linggo ay may naitatala ang poll body katuwang ang Philippine National Police ng mga karahasan na may kaugnayan sa halalan. Sa kasalukuyan, 2 lugar na ang nasa ilalim ngayon ng COMELEC control, ang Buluan, Maguindanao del Sur at Datu din Sinsuat, Maguindanao del Norte.
na parehas nagkaroon ng karahasan na nauwi sa pagkamatay ng ilang mga individual. Ayon sa tala ng Philippine National Police, ang lahat ng violated election-related incidents ngayong papalapit ang halalan ay umabot na sa 30. Ang 22 sa bilang ay tinuturing na violent at 8 naman ang non-violent. Ang karamihan sa mga violent election-related incidents ay mula sa Bangsamoro na may 8 insidente. Sinundan ng Cordillera Administrative Region na may 6 na mga insidente, samantala 3 mula sa Zamboanga Peninsula at tig-1 naman mula sa mga rehiyon ng Ilocos Region, Central Luzon, Eastern Visayas, Davao Region at Soc-Sargen. Mula sa Comelec Office Intramuros, Manila, Bombo East sa Cotoner para sa The Vote 2025 coverage ng Bombo Radio Philippines, the number 1 and most trusted radio network in the country. Basta Radyo, Bombo! Ginawa ko din ang Litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! Kuha pa tayo ng mga balita mula sa ating mga kasamahan. Ito hong Joint Anti-Fake News Action Committee ng Pambansang Pulisya. Abay, inilunsad ngayong araw. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan niya ni Bombo Bea Pinisa. Formal nang inilunsad ngayong araw ang Joint Anti-Fake News Action Committee ng Philippine National Police na siyang dinaluhan ng mga vital officials mula sa iba't ibang ahensya gaya ng Philippine Coast Guard, Department of Interior and Local Government at maging ang Presidential Communications Office upang makiisa sa layunin sa pagbuo ng naturang komite. Layon kasi ng komite na ito na labanan ng pagkalat ng maling mga impormasyon at pagkalat ng disinformasyon na siyang nakakaapekto sa operasyon at investigasyon hindi lamang ng Philippine National Police ngunit maging ng ilan pang mga ahensya sa ilalim ng gobyerno ng bansa. Sa mga naging pahayag ni Philippine Coast Guard spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela, binigyang diin niya na ang mabilis na solusyon para malabanan ng mga maling impormasyon ay ang patuloy na paglalabas at pagpapalaganap ng mga tunay na sitwasyon at istorya sa likod ng mga issue na bumabalot sa kanilang pagtindig sa patuloy na nagaganap ng mga territorial dispute sa mga katubigan sa West Philippine Sea. Anya ang pagbibigay ng gobyerno ng mga tamang detalye kontra sa mga kumakalat na maling impormasyon tungkol sa kanilang patuloy na paninindigan sa West Philippine Sea ay isa sa pinakamabisang paraan para labanan ang misinformation, disinformation at maging ang pagpapakalat ng mga malilisosyong impormasyon patungkol dito. Binigyan din ni Tariela ang malaking bahagi na ginagampanan ng mga media practitioners at mismong mga journalists na sa anyang daan para maipaabot sa publiko ang mga impormasyon na dapat nilang natatanggap. Kaugnay niyan, pakinggan natin ang mga bahagi ng pahayag ni PCG spokesperson for the West Philippine Sea, Commodore J. Tariela. We're just going to continue telling the truth. The only way that we can counter fake news and misinformation with regard to the West Philippine Sea is for the national government to provide the right information to the Filipino people. With the support of the Presidential Communications Office, the National Security Council, we always address different issues in the West Philippines. We believe that in this way, we can easily address itong mga ginagawa natin na ito. We're also engaging our third estate, yung tatawag natin third estate, of course, the media practitioners, our friends. We believe that our narrative in the West Philippine Sea has to be amplified by the journalists and news outlet. We have trust and confidence sa ating mga media practitioners that you are actually our truth tellers of what really happened. Samantala, para naman kay Presidential Communications Office Secretary J. Ruiz, dapat nang mag-step in ang gobyerno para sa regulasyon ng mga impormasyon na natatanggap ng publiko mula sa social media platforms at iba't ibang pang mga ahensya. Anya, masyado nang babad sa social media ang publiko, kaya naman dapat mayroong sapat na kapasidad ng pamahalaan para labanan ng mga maling impormasyon sa mga social media platforms. Binigyang diin din ni Ruiz na dapat mismong ang gobyerno ang siyang nagsasabi kung ano ang tama at maling impormasyon na siya namang anyang ginagawa ng kasalukuyang administrasyon. Kapag mayroong mga maling impormasyon din, ay dapat anyang ibigay agad ang tamang mga detalye kaugnay nito at bigyang linaw ng mas mabilis ang impormasyon para maiwasan ang pagkakaroon ng confusion at pagdala ng paglalaganap ng fake news. Kaugnay niyan, pakinggan natin si PCO Secretary J. Ruiz.
Eh dito, ngayon na ang tao nasa cyber world na, kalahati ng kanyang buhay, nabubuhay na sa cyber world. Walang regulation. Paano ngayon yan? So dapat doon din mismo sa internet, kung wala silang self-regulation, kinakailangan natin mismo ang gobyerno mag-step in para sabihin, ito tama, ito mali. Nakakasira na kayo sa lipunan natin. Dapat mismo, we have to step in na tayo na mag-regulate. Kung ayaw na mag-regulate sila, dapat tayo mag-step in na. Ang kinakailangan talaga, pag may fake news, kailangan i-take down ka agad. Put a light on the darkness. We have to expose them right away. Samantala, pumirma na rin ang mga ahensya sa kasunduan na formal ng pinasinayanan ang Joint Committee para malabanan ang mga maling impormasyon na kumakalat sa panahon ngayon. Ang Joint Committee rin ay isa lamang sa mga inisyatibo ng Philippine National Police para malabanan rin ang mga maling impormasyon tungkol sa kanilang mga programa at maging sa mga krimen na kanilang nire-resolba. Yan muna ang update mula dito sa Quezon City. Bombo Bea Piniza nag-uulat para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Sa iba pang mga updates mga kabomboha, ang Bureau of Internal Revenue patuloy ang pagmamanman sa mga importers at maging sa mga retailer ng mga vape na hindi raw nagbabayad ng kaukulang tax. May update dyan si Bombo Grant Hilario. Ininayag ng Bureau of Internal Revenue na patuloy ang kanilang isinasagawang pagmamanman sa mga importers at pati retailers na produktong vape na hindi umano nagbabayad ng kanilang kaukulang buwis. Sinabi mismo ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. na sila'y nakatutok sa mga ito kasabay ng kanyang babala sa mga malalaki pang kumpanya na may nilalabag umano sa tax law ng bansa. Kung saan, dagdag pa niya ay makakaasa muna ang publiko na mayroon pa silang mga isasampang kaso laban sa mga ito na hindi kinikilala ang legal na pagpoproseso ng negosyo o bigo magbayad ng excise tax bago mag-import at magbenta ng produktong vape. Maalala na kamakailan lamang ay nasampulan ng 3 kilalang kumpanya ng naturang e-cigarette ang kinasuhan ng kawanihan ng 8.7 billion tax evasion cases. Narito, pakinggan natin si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr., ang Commissioner ng Bureau of Internal Revenue. Patuloy ang ginagawa natin na pagbanman sa industriya ng vape, kaya hindi makakaasa kayo na hindi ito ang huling pagsampa natin ng kaso. Kaya rin ang importers, distributors, inuna natin ito dahil gusto natin ipakita na lahat ng mga malalaking players ay sasampahan natin ng kaso. Samantala, Bombo Genesis, ito nga kaya naman mariing pangbabala ni Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. sa mga retailers o nagbebenta ng illegal na vape products ay kanila rin itong sasampahan ng kaso. Ani ay binabantayan din ang kawanihan ng mga tindahan na nagbebenta ng produktong vape na walang tamaraw stamps na nagpapatuloy na ang kanilang itinitinda ay hindi nakarehistro o hindi legal. Narito muli si Commissioner Romeo D. Lumagi Jr. ng Bureau of Internal Revenue. Pati na rin sa mga retailers dahil again, paulit-ulit natin sinasabi na kung walang retailers at walang magbebenta ng produkto nitong mga importers na to ay mapipilitan din magrehistro yan. Kaya magsasampa rin tayo ng mga kaso laban sa mga mahuhuli natin nagbebenta sa mga tindahan ng mga vape products na walang kaukulang stamps. Kaya siguraduhin natin na lahat ng binibenta natin sa ating mga vape shops ay yung may mga stamps lamang. Para sa Bombo Network News, Bombo Grant Hilario nag-uulat para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! Samantala, ito namang Police Regional Office 11 abay pinabulaan ng sasalakayin nila ang bahay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Alamin natin ang detalye ng balitang yan, tinutukan ng Bombo Radio Davao. Tinawag na fake news ng Police Regional Office 11 ang kumakalat na impormasyon na umano'y may nakaabang na raid ang Special Action Force o SAFA at Criminal Investigation and Detection Group o CIDG sa mga bahay ng pamilyang Duterte dito sa Davao City. Sa pahayag ngayong araw ni Police Brigadier General Leon Victor 07, Regional Director ng PRO 11, kanyang nilinaw na walang katotohanan at walang batayan ng mga nasabing espekulasyon. Ani ni Rosete, walang inisyu na search warrant at walang ulat na nagpapahiwatig na may nakaschedule na operasyon mula sa alinmang unit ng kapulisan na laban sa pamilyang Duterte.
Giit pa ni General Rosete, ang naturang aligasyon ay malinaw na peking impormasyon na sinadyang ikalat upang magdulot ng kalituhan at takot sa publiko. Kaya po tayo dito sa ating Police Regional Office 11 ay in-encourage natin ang ating mga citizenry, ang ating mga kababayan na lagi tayong maging mapagmadsyag, mag-obserba tayo at maging mahinahon tayo sa lahat ng panahon. At nakikita naman po natin, maaaring ito ay isang taktika lamang, lalo na po malapit na ang May 12, 2025 national and local elections. Naniniwala ang PRO 11 na posibleng ito ay bahagi ng taktikang ginagamit ng ilang grupo o individual na may layuning manggulo at magasik ng tensyon sa lungsod. Kasalukuyan nang iniimbestigahan ng kapulisan kung sino ang nasa likod ng pagpapakalat ng maling impormasyon. Tinayak ng PRO 11 na gagawin nila ang lahat ng hakbang upang matukoy ang pinagmulan ng nasabing chismis at mapanagot ang may sala. Nanawagan din ang PRO 11 sa publiko na manatiling kalmado at huwag basta-basta maniniwala sa mga impormasyon na walang malinaw na pinagmumulan. Muling tinayak ng PRO 11 ang kanilang dedikasyon na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan dito sa Davao City, lalo na't napapalapit na ang panahon ng eleksyon. At yan ang ulat mula himpilan ng Bombo Radyo Davao para sa Bombo Network News. Bombo Russell Luciano para sa the number 1 and most trusted radio network in the country. Bombo Radyo Philippines, basta radyo. Bombo! Ako tayo dyan sa may Bicol Region, ang Social Welfare Department dyan sa Region 5. Nakapakatid na ng nasa 30,000 mga family food packs sa mga biktima ng Bulkang Bulusan. May update dyan ng Bombo Radyo Legazpi. Nagpapatuloy ang pagpapabot ng tulong at asistansya para sa mga biktima ng pag-aalburuto ng Bulkang Bulusan sa Sorsogon na ayon kay Department of Social Welfare and Development Bicol Director Norman Laurio sa panayam ng Bombo Radyo Legazpi, na una nang nakapagpahatid ng nasa 20,000 family food packs sa mga naapektuhan ng ashfall noong nakalipas na mga araw. Nadagdagan pa ito ng nasa 10,000 food packs na naihatid kahapon ng tanggapan sa ilang mga apektadong bayan. Maliban dito ay namahagi rin ang tanggapan ng modular tents, hygiene kits, sleeping kits at iba pang non-food items. Sa kabila nito, siniguro ni Laurio na mayroon pang nasa 200,000 packs na naka-preposition sa mga regional warehouse kaya walang dapat ipangamba ang publiko. Anya, sa tuwing maglalabas ng supply ang tanggapan ay agad naman itong nare-replenish ng central office. Dahil dito ay siniguro ng opisyal na nakahanda umano ang ahensya sa iba pang mga kalamidad na posibleng tumamas sa rehiyon. Kung mismo ang ating mahal na Pangulo na ang nakatutok dito, yun naman pong ating concerned national government agencies, kabilang na po ang ating DSWD, ay hands on deck. This is on top of our priorities ngayon, ang pagtutok, pagmonitor nitong Mount Bulusan Unrest. Para sa Bombo Network News, mula rito sa Bombo Radyo Legazpi, ito si Bombo Romela Sakayan Wanda sa nag-uulat for the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, basta radio, Bombo. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. Tumutok, makinig, alamin, mga kabombo. Isa na namang makasaysayang halalan ang ating tututukan. Sa Mayo 12 ngayong taon, buong bayan muling magpapasya para sa kinabukasan ng ating bansa. Mula sa 32 fully digitalized AM at FM stations ng Bombo Radio Philippines, ihahatid namin ang pinakabago, pinakamainit at pinakakomprehensibong balita na may kaugnayan sa pambansa at lokal na halalan. The Vote 2025, the Bombo Radio Philippines Elections Coverage. The number 1 and most trusted radio network. Basta Radio Bombo! Ang Philippine National Police at Commission on Elections personnel naman mahigpit na nakabantay sa automated counting machines na naihatid na sa Iloilo. May buong detalye dyan ang Bombo Radyo Iloilo.
Naihatid na sa Iloilo City ang 417 na automated counting machines o ACM na gagamitin sa darating na May 12, 2025 midterm elections. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Jonathan Sino, Election Assistant 2 ng Iloilo City Commission on Elections o COMELEC, sinabi nitong nakaimbak na ngayon sa kanilang tanggapan ng mga makina matapos itong ma-deliver kamakailan. May mga tauhan rin mula sa Philippine National Police o PNP upang magbigay ng 24/7 na seguridad sa mga machine hanggang sa ito ay maipamahagi sa 66 na voting centers sa iba't ibang bahagi ng lungsod sa Mayo 6. Nakatakda namang isa ilalim sa final testing and sealing ang mga makina sa Mayo 7. Kapag walang nakitang depekto, agad na itong ihahanda para sa aktual na halalan sa Mayo 12. Samantala, inaasahan na rin ngayong linggo ang pagdating ng mga opisyal na balota para sa Iloilo City. Na-deliver na ang allotted ECM election day. We have 417 and then 58 contingency ECM. Kaya ang every trusted percent to function on election day, in every 10 ECM may isa technical support staff. Para sa The Vote 2025 update ng Bombo Radio Philippines, mula rito sa Bombo Radio Iloilo, ako si Bombo G. Sapadios. Para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Meron na tayong 10 minuto bago sumapit ang alauna ho ng hapon sa iba pang mga provincial report. Kaso ho ng pagpaslang sa veteranong journalist at dati pong alkalde sa May Aklan, pinatututukan ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. May update dyan ng Bombo Radio Kalibo. Nakikiisa ang Presidential Task Force on Media Security sa buong media community sa pagdadalamhati sa pagkasawi ni Juan Johnny Dayang, 89 years old, matapos na pinagbabaril patay sa loob mismo ng kanyang pamamahay sa Villa Salvacion, Barangay Andagaw, Kalibo, Aklan noong April 29, 2025. Lumipad papuntang Kalibo si Undersecretary Joey Torres ng PTFOMS at personal na tumungo sa bahay ni Dayang upang alamin ang brutal na pagpatay sa batikang mamamahayag na itinuturing na haligi ng Aklan Press Club. Ayon kay Torres, nai-report na sa palasyo ng Malacanang ang insidente kung saan mahigpitan niya ang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na masusing imbestigahan at tutukan ang mga ganitong insidente kasi hindi lamang ito ang una na may napaslang na miyembro ng media. Nakipag-ugnayan aniya ito sa Special Investigation Task Group upang malaman ang mga hakbang ng pulisya sa isasagawang investigasyon. Nakaantabay aniya ang PTFOM sa mga kaganapan at hangad nila na maisilbi ng maaga ang hustisya sa naging kamatayan ng Chairman Emeritus ng Publishers Association of the Philippines. Kaugnay nito, pinaaalalahanan ni Torres ang lahat ng kawani ng media na magdoble ingat dahil pawang katotohanan lamang ang inilalahad na mapaprint o broadcast media. Yung kaso po ay report na po sa palasyo at tulad ng iba pang mga kaso, talaga naman gustong tutukan ng ating Pangulo ang lahat ng mga cases. Sinabi ng Pangulo at yan yung inatas niya na pangalagaan ang mga community media at na-recognize po ng Presidente na napaka-vulnerable po ang mga media lalo na sa mga probinsya. Kaya yun po ang pinatutukan niya, kaya ina-activate natin yung media vanguards. Si Undersecretary Joey Torres ng Presidential Task Force on Media Security sa kanyang naging pahayag. Para sa Bombo Network News, mula dito sa Bombo Radio Kalibo, Bombo Vince Josh Reyes nag-uulat para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Samantala, ito namang 27 loose firearms isinuko sa probinsya ng Cotabato, Maguindanao del Sur. Alamin natin ang buong detalye, tinutukan yan ng Bombo Radio Jensen. Nadagdagan pa ang mga isinusukong mga loose firearms sa mga kasundaluhan matapos panibagong 27 mga armas ang isinuko sa mga probinsya ng Cotabato, Maguindanao del Sur at 2 bayan ng Special Geographic Area sa BARM ng Mayong 1 nitong kasalukuyang taon. Ayon kay Lieutenant Colonel Roden Orbon, ang tagapagsalita ng 6th Infantry Division Philippine Army, resulta ito ng mahigpit na
kampanya laban sa paglaganap ng hindi autorisadong armas, katuwang ang pambansang pulisya at suporta galing sa komunidad. Dagdag pa ng opisyal, 10 klase ng armas ang na-recover mula sa Tugunan Special Geographic Area ng BARM, habang 17 armas naman ang isinuko mula sa bayan ng Piquet at Nang sa Cotabato, Pagalungan at Dato Montawal sa Maguindanao del Sur at Kapalawan sa Special Geographic Area ng BARM. Formal naman itong ipreresenta kay Brigadier General Ricky P. Bonayog, Commander ng 602nd Infantry Brigade, at sinaksihan ni Piquet Municipal Mayor Sumulong K. Sultan, Police Colonel Gilberto B. Tuzon, Provincial Director ng Cotabato Police Provincial Office, at Police Lieutenant Colonel Tristan Vergel J. Sablada, ang Chief of Police ng Piquet Municipal Police Station. Patuloy naman ang panawagan ng militar sa publiko na makipagtulungan sa autoridad upang tuluyang maalis ang mga iligal na armas at mapanatili ang kapayapaan sa buong rehiyon. Lalong-lalo na ito pong ating ginagawang panawagan o yung campaign po ng ating City Infantry Campaign and Division against loose firearms. Tuloy-tuloy yung sinasagawa nating campaign against loose firearms sa buong area ng PID dito, hindi lamang po dito sa may gawin ng Maguindanao del Norte, del Sur, but maging dyan po sa atin, dyan sa Region 12. At yan ang ulat mula rito sa himpilan ng Bombo Radyo Jensen. Para sa Bombo Network News, ito si Bombo May Declaro. Para sa the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radyo. Bombo! Dako tayo dyan sa may Ilocos Region. Itong grupo na umunoy nagpapakalat ng mga pekeng pera sa bahagi ng La Union. Naaresto ho ng mga otoridad. May update dyan ang Bombo Radyo La Union. Kulungan ang bagsak ng 5 babae na tubong Metro Manila matapos masakote sa kanila ang mahigit kumulang 100,000 piso na peking 1,000 kasubila. Ayon sa ulat ng Luna Police Station, isang tendera ng isda ang naging biktima ng grupo na kung saan bumili sila sa halagang 150 pesos gamit ang peking pera. Dahil dito, agad nagkasa ng checkpoint at entrapment operation ang mga otoridad at agad namang nahuli ang naturang grupo. Sa panayam ng Bombo Radyo La Union kay Police Major Lawrence Ganualas, Public Information Officer ng La Union Police Provincial Office, sinabi nito na modus ng grupo ang gumamit ng peking pera at target nila ang mga ambulant vendors na hindi gumagamit ng money detector. Patuloy na inaalam ng mga otoridad kung may iba pang kasabwat ang grupo sa probinsya ng La Union. Nagpaalala naman si Police Major Lawrence Ganuelas sa publiko, lalo na sa mga negosyante na maging mapanuri sa mga ibinabayad ng kanilang mga customers at maiging gumamit ng money detector upang malaman kung peke o hindi ang pera na ibinabayad ng mga customers. April 20 po na about 7:30 p.m., may isang van po na tuminto doon sa may bilihan ng isda doon sa may Narigayos, which is sampo po ng Luna. Then bumili po siya ng isang kilong isda worth 150. Then meron siyang 1,000 bills na binabayad. Nung paalis na yung mga suspect natin na napansin nung tendera na yung pera nila fake, tinapon nila yung bumili ng mga isla. Yan ang ulat mula sa Bombo Radyo La Union. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dachor para sa #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radyo Philippines, Basta Radyo. Bombo! Mga kabombo Star Nation, tuloy-tuloy lamang sa pagsubaybay sa ating 32 fully digitalized AM at mga FM station gamit po ang ating mga social media pages. After po ng Bombo Network News, pwede po ninyo subaybayan ang ating mga provincial station gamit yung kanilang sariling social media pages tulad po ng Facebook, YouTube, TikTok at maging sa Bombo mobile app. Sa Luzon area, pwede po ninyo subaybayan ang ating mga provincial station po dito. Diyan sa may bahagi ng Northern Luzon, nariyan po Bombo Radyo Kawayan. Sa may bahagi po ng Ilocos Region, nariyan po ang Bombo Radyo Dagupan at ang ating pong music and entertainment station diyan, ang Star FM Dagupan. Sa Cordillera, nariyan po ang Bombo Radyo Baguio at ang ating FM station, ang Star FM Baguio. Sa bahagi naman po ng Bicol Region, nariyan po ang Bombo Radyo Legazpi at dito sa Mega Manila, narito ang Star FM Manila. Siyempre sa bahagi pa rin ng Luzon, nariyan rin ang Bombo Radyo Tugigaraw, Bombo Radyo Luwag, Bombo Radyo Vigan at Bombo Radyo La Union. At para pa rin sa mga Bicolano, nariyan rin ang Bombo Radyo Naga.
Mga kabombot ka Sir Nation, sa pagkakataong ito, sama-sama tayong manalangin ng Orasyo Impirata for the Nation. Heavenly Father, you led your people out of Egypt from slavery to freedom. In Jesus, your beloved Son, you led us from death to life through his paschal mystery, and by the gift of the Holy Spirit, we humble ourselves before you today, trusting in your promise to heal our land. Stretch forth your mighty hand once again and lead our nation. In this time of crisis, conflict, and confusion, let the light of truth shine like a pillar of cloud by day and a pillar of fire by night to guide us along the path that leads to unity and peace. Make justice gush forth like water from the rock, quenching the thirst of victims, cleansing wounds, and opening the way to healing and reconciliation. As you fed your people with manna in the wilderness, satisfy our hunger for righteousness, that we may cease to crave for power, wealth, and selfish gain. Soften hearts, hardened like Pharaoh's, and open eyes blinded by greed, that our love for our country may triumph over all political loyalties and personal interests, and we may learn to see each other not as allies or enemies, but as we truly are brothers and sisters all. May this Jubilee year inspire us to journey together as one people. Let this be our Passover, from lies to truth, from cowardice to courage, from injustice to righteousness, from division to unity, from despair to hope, from selfishness to love. May this time of renewal enable us to discover again our greatness as a nation and our dignity as a people so dear to your heart. We ask this in the name of Jesus, our Paschal Lamb, who leads us through the cross from death to new life. Amen. Our Lady of Peace, pray for us. Saint Michael the Archangel, pray for us. Luzon, Visayas at Mindanao at maging sa buong mundo yan na pong kabuuan ng ating balitaan para sa pangtanghaling edisyon ng Bombo Network News. Mula dito sa News Center Makati para sa number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo! 2 minutos na nakalikan sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sa bombo na sa udto sa gyapon ko primo Bombo Chama Blanco Hovera. Standby sa aton sining mga kabombo sa imbukada sining balita nagikan karon sa Comelec Regional Office 6. Ini may kantanan sa pagpandam sa mga kandidato nga mag-violate sa sining pagdumili karon sa Commission on Election sa pagpanagtag sa ayuda sumugod-subong adlaw tubtob Mayo 12. Si Bombo Jomar Villa may follow-up report. Bombo Jomar, please go ahead. Hugot nga ginapatuman sa Commission on Election Region 6 no kon ining COMELEC ang pag implement sa ining ayuda ban Bombocham kung sa diente ginabawalan ang paghatag ayuda sa mga pumuluyo umpisa Mayo 2 tubtob sa Mayo 12 no. Suno kay Commission on Election Region 6 Director Dennis Ausan iyagin kapahayag nga umpisa subong sining adlaw gina dumilian na no ang ining pagpanghatag sa ayuda sa pumuluyo paagi sa AX paagi karon sa ining assistance to individual in crisis situation ining purpose ag ang ining ulihi amo ni ang AKAP program sa gobyerno. Pananglitan suno sa tungdan nga tikon madakpan nga may mga nagalapas no sa sining nga nasabit siya ni karon nga pangasulundan mahimo karon nga magpangtubang sang election offense no suno diri karon sa natungdan pag mahimo man no kasuhan ang isa ka politiko kati naga-engage nagaupod kag nagapatigayon sa sining nasambit sa karon nga bulaton. May gina-considered ang Commission on Election kaangay sang medical kag burial assistance no kay ti na siya kinahanglanon
sang pumuluyo kangay sang pagproseso abi nga ti once kung may ara sang patay mangayo sa bulig sa DSWD, so pwede na siya kag ang ining medical assistance nga hatag man sang Department of Social Welfare and Development diri karon bumuchamp. So magluwas sina sunod diri sa kay Director Ausan, ang isa lang karon sa ginaproblemahan nila ang monitoring, no, kay kon lantawon limitado ang mga personnel sang Commission on Election kon ang tawon ta sa kada banwa may duha, no, duha ni ka mga election officer lakip sini ang mga staff sinada, pero kon sa personnel abi sa field nga mag-monitor, no, sa kung diin nga may mga event kanti nagapatigayon sini do limitado gid ang ila sini nga information, no. Amo mo na ang challenge karon sa bahin sang Commission on Election. Ti may mga case, no, kay ti may mga natabo na ni nga nagalapas sa election offense. Kung amo sini karon nga senaryo nga ti may mga pihak abi sining kampo nga magapatigayon sang ayuda, no, distribution. So gina-monitor man kuno ni kag di man kuno ini siya pagpabayaan sa pihak sining kampo, tikod ma-monitor nila na kag-report nila sa COMELEC. Bubutsam so mo nang gidalantaw nga makabulig man ang kasumpong kung may ara gid man sang maglapas sini na magapatigayon abi sang sining distribution sang ayuda sang aton sining gobyerno. So mas madasig man nga makalabot sa COMELEC paagi man sa ila man sining nga kasumpong at ti amo na nagkakatabo nga gina-report man nila direkta sa bahin karon sang komisyon sa aton sini nga mga kabombo. Magatakop ini siya after na sang election period, Mayo 13, no, kay Mayo 12 election time gid na siya pagkaaga. So pwede na makapabalik naman kag makahatag naman sang ayuda sa pumuluyo bumuchamp. Ari lang confirmation kay Attorney Dennis Ausan, Director sa Commission on Election 6. Matuod nila, no, nga masugod sa subong adlaw, Mayo 2, ang aton komisyon nagpakamaayo sa isa man sa ka-resolution nga pasar sa aton Commission and Bank nga halin subong adlaw, Mayo 12 hasta Mayo 2 hasta sa Mayo 12 ginadominian na naton absolute, no, nga panagtag or pag-distribute sang anuman nga klase nga ayuda, kapman, X-man, or whatever ayuda, including mga sa tupad, no? So wala na ina except for two, no? Duwa lang gid ka assistance ang pwede matag ina para sa medical nga kinanglanon sa aton mga kauturan kag sa burial, no, kung para dapat ilubong sa sini nga mga inadlaw, then they still can ask for assistance. Mismo ang DSWD director daw naka-ano sa imo, nakahinon-anon sa imo. Well, now we had the opportunity a few days ago to meet with our counterpart from the DSWD kag nagpabalo sila sa aton, no, they're very much aware, no, kay halin man sa ilang main office, no, they were duly advised of this 10-day prohibition set by the commission, absolute ban nga wala na gid sang tagtaganay sa mga ayuda masugod sa buong adlaw. Though it was impressed on us by the SWD nga ang ilay last day isang Abril 30 pa. So masugod kahapon wala na ya si DSWD naga distribute, no, sa kung ano man nga ayuda except sa ginasiling naton nga para sa medical burial. Ano na siya ayuda nga cash or cash na siya or sa mga goods authority do dala nanda? Well, it's my understanding nga dala na tanan ng outright cash or otherwise. Anong may mga violation or mapakatubang ate kung madakpan or mag-violate sini? Klaro, ang aton nga lay sa sini, no, kag siyempre suportado man sa aton COMELEC resolution nga ang pagbayular, no, sang sini nga regulasyon naton is considered, no, as an election offense, no, election offense, criminal in nature, kag pwede ka pasakaan sang kaso kriminal, and then of course it carries with it a possible imprisonment, no, kung mapangatudan sa korte. Kag sa aton man nga mga kandidato, no, sa mga kandidato naton, this could even lead to their disqualification.
So duwa ka klase ang pwede may file sa ilang kaso sa mga kandidato, isa posible sa kriminal kang isa sa ginasiling namon nga electoral, which is a petition for disqualification. May nakamo sila, may nakasuhan na mga nagdikad yung may election natin, Director. Sa subong, no, hindi lang sa nagdigad ng election, may ara na no nga mga kaso nga gina-file bali kag pending subong sa aton nga commission bangod man sa pagbayolars no sa mga regulasyon nga ginsat sa aton commission nga even sa pag-distribute no o pag hatag sang siningang mga ayuda, dapat wala bali ang presensya sang kandidato, wala presensya sang iya mga lideres, wala presensya sang iya mga paryente within the second degree of consanguinity or affinity. So may mga cases kita pending subong sa atong komisyon na subject sang aton nga subject sang pag-hearing na no na schedule na. So, regarding sa ayuda ban, paano natin i-monitor ini-director? May tinawag kita, may coordination kita sa PNP? Nahibaluan na kay as far back as the time we're having our RJACC conferences and coordinating conferences with other deputies sa aton nga komisyon. Ginpabalo naton sila sa sininga regulasyon kag isa ginpaintindi naton nga based man sa ilang mga authority as deputized agency of the commission, they have a certain task to perform as part of deputies kag pagbulig man sa mangin efficient ang aton pagpatigayon sa tanan naton nga mga election rules and regulation. Nahibaluan na nila nga aside from just info dissemination nga bawal ang ini nga pag-ubra sang sini nga bawal ang ini nga ulubrahon, they are made aware nga they are also their task to implement and to enforce the law. Kung may mga information sila, for example, may mamimilit nila bing mga hatag ayuda din sila pwede report. Well, again sa nasiling ko bangod man nga may criminal aspect ini bilang isa ka election offense, then pwede nila i-file just like any criminal case sa atong wedding of members ng Philippine National Police. The case can be prepared and filed sa aton provincial prosecutors or city prosecutor's office. So, kay bangod criminal, just like any other criminal cases or other election offense cases, pareho sa aton nga mga gun ban, eventually liquor ban, basta wag sila kita election offense, it's criminal in nature. So, kung may anak man yan gusto mag-file man for the disqualification of the candidate, kung siya mismo ang involved, then pwede ma-file diri sa aton sa Commission on Elections or even direkta na sa Manila, pwede man. So they have all the options where to file the case. So kung makasuhan ng isa ka kandidato, automatic makakasya sa sa listahan or after pa? Hindi man automatic. Iti of course ang atong constitution nagahatag man sang ginasiling naton nga presumption of innocence until such time nga mapamatudan with finality nga indeed nagkasala siya, then that would only be the time nga ma-attach ang mga pinalidad sa iya. Director, saan mabalik ang ayuda? Well, ang atong gina-prohibir, mula ning 10-day period, which is from May 2 to May 11, then of course, based sa aton layi, even sa election day, hindi pwede. So immediately after election day, to be specific, May 13, pwede naman nila ma-resume. Nabatian si Comelec Region 6 Director Attorney Dennis Ausan, Adri Caro Bombochamp, na ibaluan nga ti sa idalom sang Omnibus Election Code ang mahimo nga makabiolate sini ang magapangatubang sang imprisonment of not less than 1 year but not more than 6 years. Diri sa aton sini nga mga kabombo. Kag ti sunod diri dugang ang pamangkot sini karon ang tag 20 pesos sini nga kilo sa bugas basi ko mandalani. Tiambal sang Comelec ang exempted ini siya ang pagbaligya sang tag 20 sinika pesos nga kilo sang rice project karon sang under sa Department of Agriculture kundi. Bumucham. All right.
Ini si Bombo Jomar Consumo Villa para sa number 1 most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo! Salamat gid na Bombo Jomar Villa sa imo sining follow-up report. Di sa mga kabumbo naton dira, no? Naibalawaan naman isang mga nagapapili guros palabuton sining Mayo 12 nga eleksyon kung ano iya ang mga hindi dapat paghimuon during this time sa sining pagwa sining pagsulundan man sang Commission on Elections. Okay, ti ni manlipod ibalo sang iba sa aton sini nga mga kabumbong do karon sini iya banwado mo ni ang lifeblood sang mga politiko in order iya para nga maganoy ang mga butante ti dapat mayara sila sang pagpanagtag orara ang ila sini nga presensya sa tagtaganay sang ayuda. Gamit man iya ang siyempre resources ang gobyerno, pulupusing-pusing sila dra, wakak-wakak sila dra, kag hambalon nga bao, ti angkon gini nga paningwaan tagin ni, ginamo sadto, para lamang may hatag ta sa inyo. Pero ti, kung imo sini nga paminsaron sang husto, no, kwarta ini iya sang gobyerno, aton man ini kwarta, sa aton sini nga mga kauturan ti damo gani sa nagapamangkot pagkatapos ang eleksyon madumduman payahan nga ayudahan ang aton sini nga mga kauturan, no? Kung makuha na sang sining mga politikong ila sini nga gusto nila nga buto nagikan sa imo. Ti nagakadapat gid sini banwa nga mangin mahinalungon kita kag paminsaran ginaton sang malawig, no? Kay sa karon mabudlay na iya i-distinguish, no? Ang nagatanyag sang matuntuod sining pagpanerbisyo sang sa pasaligon ka lang kag saguron ka sang ayuda kabaylo sang imo sini iyang buto. Oras naton 14 minutos or make it 15 minutes after 1 o'clock diri sa ron sa pagpangalagad sang Bombo Anay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. This time, mangingkaw po naman naton ang magaparumbalik sa palangakuan bilang alkalde sa Banwasang Buena Vista, Guimaras. Pila ka mga issue kag sumungman impormasyon ang aton sining pagatalakayon this time. Welcome naton si former Mayor Eugene Reyes. Mayor, si Bombo Cham live ikaw sa Bombo Anay sa udto. Good afternoon. Good afternoon, Bombo Cham, kag sa mga tagpalamati sang Bombo Radio, nakalakip man sa aton diri mga pinalangga nga mga kasimanwa diri sa Banwasang Buena Vista sa probinsya sang Guimaras, kag sa imong mga viewers na worldwide nga naga-monitor sa karon sa imo sini programa sa Bombo Anay sa udto. All right, bilang former chairman sang Board of Directors sa Buena Vista Water District kag magabalik sa liwat bilang mayor sa Banwasang Buena Vista, anong plano kag imo sining mangin lihok karon sa problema sining kakulang sang tubig sa kabugusan sining Banwasang Buena Vista, Mayor Eugene Reyes, sir? Amo gina ang masami nga aton nabatian nga reklamo samtang nagalibot-libot kita sa mga kabaranggayan diri sa may Banwasang Buena Vista. Ang kakulangan sang supply sang tubig sa tion sang tigilinit ang dako nga problema, no? Actually, umpisahan na naton ni Bombo Cham way back sang kita dira ang chairman sang board of directors sa Buena Vista Water District nga ginamatamat naton, no. Sa una nagumpisa lang kita I think 11 or 16 ka mga barangay kag natapos naton ang aton termino nga naubos naton ang 36 ka mga barangay nga mayara ang level 3 nga water system. Ang problema lang sa karon na Bombo Cham bangod man ang aton mga pamuluyo nagasuprer bangod man sa kakulangan sang supply o source sang tubig sa ilas ni tagsa-tagsa ka mga puluyan nga rason nga karon amo ni ang ginapangatubang nila nga problema kay sometimes siyempre amo man nagsaligan mo paligo para sa pag kilis ang imo sining mga bugas kag ang kinanglanon gid la ibanda kisa ginabunyag pa sa mga tanom nila kay ti wala na sang unod ang ila sining nga mga bubon nga ginasaligan. So nga aton diri lihok ka Bombo Cham nga mapatigayon ang isa ka madamo nga source nga maka-augment sa tion sa aton sining pag-atubang sang summertime diri sa Banwasang Buena Vista. We can use some small water impounding nga maka-augment sa sining problema sa kakulangan sang tubig. Nakibot kita gani kay
sa una hindi gin man ni amo ni kalala, no, pero subong bangod man sa kadamon posible sa mga tao kag sa mga konsumidor, amo ni ang nagasupler sa karon nga kakulangan ibang generasyon na lang kisa once or twice a week nga ginapatubod ang ila sini nga mga gripo, bangod man wala gid siyang kwaon sa nga damo nga source. So sa battery kinahanglan before tanin na preparahan na ini, no, kay ti balaan man naton kag gina-forecast naton nga maga atubang kita sang sining summer kag ang kakulangan sang tubig masami dira ginatupa kag ang supply kulang. So kinahanglan may ara kita either mga source sa naglain nga mga private individuals nga pwede maka-augment kung tani kag mapasigurado nga may bastante nga tubig. Kaya imaginable 36 kabilog iban ga pulaw pa sa kagahon ti sa hangin malang gatubod mangod man ti wala sing kuan gid sa anuman nga mga source kag kulang gid ang supply sa kadamo man sa aton sini mga konsumidor sang Binavista Water District. Ang aton diri augmentation or intervention sa aton local government units nga mapasigurado nga bastante ang aton sini nga mga source ng tubig nga maga-supply sa aton sini nga mga panimalay diri sa Banwa sang Binavista. All right. May mga gusto ipalabot sa mga lehitimo sini nga mga mangunguma. May ara ikaw sang luyag sini palabot sa ila. Ining mga mangunguma, mangingisda nga wala maka-avail sa financial assistance sa Department of Agriculture kag may plano kabala sa ila sini nga palangabuyan nga dira sila makasandig kag ang kinahanglanon sa ila sini tagsa-tagsa ka pamilya, Mayor Eugene. Mamutya, actually, antes kita magalin sa aton pangakuan nga natapos ang aton termino, may ginalokar kita nga budget sa aton sini nga mga mangunguma kag mangisda nagikan sa pundo sa aton local government units. Hindi nga tawag nga livelihood assistance. Ara dira ang pundo nga 5 million nga nakibot man kita gani, no, natapos lang ang tuig 2022. To ni isa ka barangay wala gid naka-avail sang sining 5 million. Kagin bili naton nga livelihood assistance. Bangon yung livelihood assistance kung tani napatinisya rin sa tanan nga mga kabarangayan nga magka-budget ikaw 100 to 200,000 per barangay. Depende ini bumutsam kung ano kadakuon bala ang isa ka barangay, siyempre gamay-gamay man ang sarang nato ni hatag nga pundo. So ang mga dalagko nga mga barangay, dagko man nga pundo. So that is why siling naton ang pag-alokar naton sang pundo nagikan sa local government units sang Banwa sang Binavista is 5 million. Even though nga ang aton sini budget gani 234 million lang pero sa gihapon nagpain kita sang pundo para kuntani sa aton mga manguma kag mangisda. Di amo na siling gani mumutsam nga masakit man ang kamaturan pero wala gid sang assistance nga nabaton ang aton sini nga mga mangisda gani. Ang aton mangunguma sang September nga may ara ginhatag nga pundo ang Department of Agriculture for financial assistance. Kontrobersyal pa kay pilang katawo ang naka-avail sini kag hindi transparent. Wala kabalo ang aton mangingisda kay napartiniser ini sa mga mangunguma kag mangisda. Wala sila kabalo nga mayara gali nga ginhatag diri sa may probinsya sang Guimaras nga ginada patigayon sa kada kabanuhanan kag ang nabaton naton nga impormasyon pa sa isa ka barangay 5 gid ka membro sang isa lang ka pamilya, no, ang nakabaton sang tag 10,000 amo to I think last September of 2024 kadungan sang selebrasyon sang birthday sang aton presidente nga si President Bongbong Marcos po amo na gani wala gid makabaton ang aton nga mga pharmacy kay nakahinunanon kita sa ila siguti anong pagpili nila kag anong ginbasihan nila. Masami kung magreklamo sila ang aton nga mga kauturan nga mga manguma kag mangisda diri sa munisipyo ginarason nga kuno halin sa ibabaw ang lista kun nga nakibot na lang mo na ng lista but do kabudlay mo napatihan nga maghalin sa ibabaw kag tupa ang leon sa dalom. Syempre ang pag-identify sa mga beneficiaries ara sa kabarangayan mismo. So amo na gani siling ko ang aton sining intervention na bumutsam is to have more budget appropriations intended sa aton nga mga manguma kag mangisda. Kay sila sini ang ginasaligan naton sa pagpatigayon nga makakaong kita sang mga gina lay down sa aton sa mga lamisa ti isda, kasag, ang aton nga mga prutas, vegetables, humay, ang ginapatigayon sa pagbugas niya. Sila sini ang ginasaligan naton. So kung tigado ang aton sini intervention or sing aton augmentation para sa kinanglanon nila, mga farm inputs nila, so soli kibot ka, puro na lang grobalay ni ang mga
humaya naton kay ti wala sing income, kay ti gamay malang ang ilagi na income kung wala sang suporta nagikan sa aton gobyerno. Alright. Mayor, makapila man ikaw kabes nga nagpanawagan sa imo sini kasumpong sang debate kay pinaagi sa imo sini masabat man ang mga palamangkutanon sa mga pumuluyo sa banwa sang Buenavista kay kadamo sang daw wala nagtulupa sini nga mga benepisyo nga naparte ni Sir sa ila. Kumusta, Mayor? May feedback na bala nagikan sa imo sini nga kasumpong? Daw kalinong pamatian since October last year hasta subong kundi kita magsala diri sa imo sini waragwagan daw kaapat na naton nga gin challenge. Ang debate hindi sila nga pag-inaway kundi ini platform para makapatag kun tani kag masabat no sang tagsa-tagsa ka mga kandidato. That is why siling ko Bumutsam, hindi na lang debate ang akong pagpanghangkat, candidates forum na lang para daw lain man nga term bla, no? Na maka-speaker ang tagsa-tagsa kag ang makasabat sa mga isyu para mabinag-binag sa aton sini mga pumuluyo ibigit ang mga kasimanwa naton diri sa Buenavista. Sino ang nagasugid sang matuod kag sinong may plataporma para manginbasihan nila sa pagpili sa maabot nga Mayo 12 elections. Candidates forum na lang kundo galang-alang gid sa patigayon sa tawag naton nga debate Bumutsam. Alright. Sige, Mayor, ginaulat-ulat pa namon ganing feedback nagikan sa ila sa nga kampo. Thank you so much and good afternoon. Salamat man sa management sang Bombo Radio kag sa mga tagpalamati sa Bombo Radio no sa mga viewers ninyo sa patigayon sa mapahibalo naton kung mahatag ang nagakaigo nga impormasyon sa aton mga kasimanwa diri sa may banwa sang Buenavista. Malipayon nga hapon sa tagstagsa. Deri wavit si former kag nagapanumbalik nga magadiga sa iyaman sini nga pagpangalagad liwat sa banwa sang Buenavista si Mayor Eugene Gallo Reyes. Sa aton sini nga pagpanumbalik banwa ang Philippine National Police ginlunsyar ang Joint Anti-Fake News Action Committee. Ini agud tutukan ang mga nagaduging sini nga mga peke nga balita kag impormasyon. Kag masobra 1,200,000 ka pesos ka balor sa kagamitan kag cash ginataban sang kawatan sa banwa sang Dumangas. Mga dalaguan nga mga balita sa gihapon diri sa Bomboanay sa Udto balikan ta pagkatapos ang pila ka importante nga mga panumdum. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi nagidman dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud yung magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar sa lower level tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level pinaagi sa paggamit sa hagdanan ukon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for April 27 to May 3, 2025. Ang Mayo 2 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Mayo 2, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Excitement is once again overwhelming the Bini Band. Bangod sila ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining weekend sa concert at the plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 ng gabi sa Mayo 3
Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagahiwaton sa Latolda sa mga adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sininga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Sa kasakuon sa mga ginikanan subong, tumalagsahon na lang kamo nagaupod bisan magkaon. Apang bisan anuman kuntani nga kasakuon sang miyembro sang pamilya, hatagi gid sang oras nga kamo makaupdanay sa kalanan o kon makalagaw kun wala sang trabaho. Kung nagaplano sa aktibidad agod nga maka-enjoy upod ang imong nga pamilya, tandaan nga ang focus nyo amo ang pag-spend sang inyo oras nga updanay kag wala dapat sang iban nga mga bagay nga ginapaminsar kaangay sang trabaho o kon home. 3 gives law. Lifeline rate ang internet powers! Ginawa ko din ng litaw, tulong pinansyal para sa kuryente, tubig at internet pag may disaster. Kasi, tol, powers all! Nakasimba ka na bala sa Miagaw Church? Ini ang kilalaman sa tawag nga Church of St. Thomas of Villanova. Ang construction sa nasabit nga simbahan ang nakumpleto sa tuig 1797. Sa subong, ang Miagaw Church ang isa sa mga tourist spots sa Iloilo. Popular ang Miagaw Church sa detalyado kag artistic sculptures sini nga nagapakita sang Spanish, Muslim kag Chinese traditions. Ang Miagaw Church ang gindeklara bilang UNESCO World Heritage Site sang Desyembre 11, 1993. Yari ang mga tips nga dapat mo tandaan agud nga mangin safe and healthy ang pagkaon sa imo nga pamilya. Dapat nga tabunan mo gid pirmi ang mga pagkaon nga yara sa lamesa o kung ara sa imo kusina agud malikawan nga kadtuan ini sa mga insekto nga mahimo magresulta sa microbiological contamination. Gilayon nga ihabuoy ang mga napanos na nga mga pagkaon o kung ang ginasuspetsahan mo nga malapit na lang mapanos nga pagkaon. Ang pag-reheat o kung pag-recook sa sining mga pagkaon ang hindi makabulig. Gina-advise man ang paggamit. Oras sa Bombo Radio Iloilo, Philippine Standard Time, 31 minutos na nakaligad sa takna sining launa. Balik na diri sa pagpangalagad sang Bombo Hanay sa udto sa DYFM Bombo Radio Iloilo. Standby sa kay Bombo Hana anda sa ang Philippine National Police ginlunsyar ining Joint Anti-Fake News Committee or Joint Anti-Fake News Action Committee agud matap na ang pagduging sang fake news. Isa sa mga dako sini karon iyang problema kag pagpanghangkat man ginapakatubang sa katon sini nga gobyerno amo ang paglaptas sang fake news. Kay subong iyang panyempo kung hindi ikaw mayo sini nga magpanghusisa dong masalaan mo yang fake news kadaw tuod gid. Aw sa aton sini nga mga kauturan, i-check pala naton si Bombohana sa report. Please go ahead. Bombo Cham naglunsyara sa Joint Anti-Fake News Action Committee o Punjab FNAC ang Philippine National Police. Kaya sa ilaman naging patigayon nga Zoom conference subong gila mga aga dira man sa may multipurpose center sa Campo Delgado kag kaupod man ang Philippine National Police kung sa DMG na pangunahan ni Police General Romel Francisco Marbil ang Chief sa Philippine National Police. So diri man Bombo Cham sa ining forum nga ginahiwat ang ining pag-intiyende sa kung anong disinformation, misinformation kag malinformation o kag media and information literacy. Kag diri man ang mga resource person nga nagtambong sa ining forum amo sa Secretary J. Ruiz ang Presidential Communications Office kag ang isa man ka tupiko nga ilaman nga tackle diri sa ining forum via Zoom conference ang national landscape on disinformation, misinformation, fake news kag resiliency sa public security nga nangina resource person si Commodore J. Tristan Tariela ang spokesperson for West Philippine Sea, Philippine Coast Guard. Nagdugang madali sa resource person ang veteran journalist o columnist nga si Dave M. Veridiano nga gin-tackle man diri ang ethical information sharing
Bombot Siama. Diri man nagdugang madiri ang iban pa nga mga sa isang ahensya. Diri man ang presensya ni Deputy Executive Director Mary Rose Magsaysay, ang Cybercrime Investigation and Coordinating Center o CICC nga tackle sa nagakalain-lain kung paano ini nga matakna na ang nagaduging nga fake news diri man sa pungsod Pilipinas. So diri ang mga kaupod sa ini nga Philippine National Police, ang Philippine Information Agency, DILG, AFP, kag iban pa nga mga ahensya nga nag-ululupod para sa paglunsyar sa ining JAFNAC o Conjoint Anti-Fake News Action Committee agod nga matapna na ang nagaduging nga fake news Bombot Siam. So diri sa pahayagman ni Police General Romel Francisco Marbil nga ti ang ining mga fake news mabudlay na katam-an kay may mga ining naga-evolve na nga panahon na nagasabay man ang mga fake news peddler sa ining mga gina-offer na subong kasi social media, madamo na sing mga fake news, may mga AI generated na and all. So hapos diri ang mapapati ang iban nga mga taho kung wala naga-fact check sa ining mga impormasyon nga ila man nabaton diri Bombot Siam. So ini sana ining Joint Anti-Fake News Action Committee ang umpisa na kag ang ini ang mag-assign specifically sa ining nagalap nga fake news diri sa pungsod Pilipinas. Yari ba nakapabati naton ang ining kahayag ni Police General Romel Francisco Marbil. In this era of rapid modernization and technological advancement, we are witnessing both the power and peril of digital innovation. While technology has provided us with unmatched access to information, it has also opened the floodgates to manipulation and exploitation. Platforms once meant to connect and empower people have sadly become an arenas of distortion and deceit. Today, we are no longer just face misinformation, we are now confronting a more dangerous triad. Malicious information, disinformation, and fake news, which have far-reaching impacts on our society. These are not innocent mistakes or isolated errors. These are calculated efforts to mislead the public through division, incite fear, and destroy reputations. We are all becoming victims of this toxic digital environment. Public servants, journalists, professionals, youth, and ordinary citizens, we have all at one point or another been affected. If we allow this to persist, we will wake up to a nation where lies travel faster than facts, where distrust overtakes unity, and where truth is thrown in noise. That is why today we declare war, not against people, but against lies. Through the creation of Joint Anti-Fake News Action Committee, this marks a decisive step in our collective mission to claim the truth. As Chief of the Philippine National Police, I fully support this multi-sectoral initiative. This is more than a campaign, it is a call of duty. That the defense of truth is a defense of democracy, peace, and national security. Our pledge today affirms our commitment to truth-telling, digital responsibility, and media integrity. To this point, through this joint action, we will promote responsible communication within our institutions and communities, amplify credible voices, and verify platforms, enhance digital literacy, and strengthen interagency cooperation to combat disinformation and deception. Let me emphasize, we are not curbing freedom of expression, we are safeguarding it from abuse.
The right to speak must never be mistaken as the right to life or deceit. To all institutions and individuals present, let us be champions of truth. Let us take our part in this national vision. In every pause we make, every article we write, every conversation we have, let us choose truth over virality, accuracy over exaggeration, and integrity over convenience. This is the war we must fight and win, not with weapons, but with vigilance, individual responsibility, and collective will. Because in defending truth, we defend what is right. In protecting truth, we protect our people. Let it be a mark, the beginning of a bolder, braver stand for truth in the digital age. Thank you, and we must always remain in this war for truth. Sa lahat ng marites, itong babala na bibilang na ang araw mo. So tama na po ang chismis, doon lang po tayo sa katotohanan. Mga chismoso dyan, siguraduhin nyo, doon lang tayo sa katotohanan. So with that, isigaw po natin, instead na ligtas ka, sabihin po natin, inform ka. Sa bagong Pilipinas, ang gusto natin, ng gusto ng pulis, inform ka. Isang sigaw po para marinig sa buong bansa. Sa bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis. Yes, Ano ko na to? Bongbot Cham. Ang sa bagong Pilipinas, ano ko nung gusto sa pulis to? Ligtas and informed ka. Ligtas and informed ikaw. All right. So, tsakto ba na sa kay, General Marbil, pero hindi ko lang yung mabaton nga statement man sa aton sini nga PNP chief nga ining mga nagagamit sang shabu, nagasuyop sang shabu para kuno iniiya sa mga tao nga nagapulaw. Muna na. Amo gani, Bongbot Cham, kay daw nadala niya diri sa iyang Kay kinanglan ko no nga mangin mapabilin nga nagabugtaw sa malawig sini nga chimpo ti kinanglan ko no nga okay lang na ako no nga magsyabu ikaw kung nagapulaw ikaw. Kabudlay sa statement kay generalize wala Bongbot Cham nga ti kumbaga daw okay lang ang ining paggamit ng shabu sa mga nagapulaw and amo sila nga ti ang sentro man tani sa ilang speech nga ang ining about sa may anti-fake news committee sa PNP kag whole government approach man Bongbot Cham. All right. Pero okay man ini kag gina-appreciate ginaton nga may mga anti fake news manami gid ini but ang rako gani ti do mambal taman nga helpless gani sila sa fake news. Ano yang himuon sang PNP karon batok sa fake news? Kay ang ining committee Bongbot Cham ginakaundan man sa mga key components ni ang government collaboration, kaupod man ang Presidential Communications Office, DepEd, SHED, DILG kag DSWD, kag ang pag-partnership man sa social media platforms, kaangay sang Facebook nga konto diin tuman gid kadamo ang ina nga mga fake news nga nagalapta kay mga post mag-share Bongbot Cham, and the cybersecurity and fake detection sa Presidential Communications Office ang magadugang sa ining JOFNAC o committee nila for anti-fake news ng Philippine National Police. Di bala ang SIM card registration na law under the Marcos administration man ang tinutuyo sa to para nga mabuhinan ng fake news, mabuhinan ng mga scammer, insat do nagdamo pagid ka subongaw. Amo man na gani Bongbot Cham sa nagigad lang mga adlaw nakuha man naton nga impormasyon dira sa may Regional Anti-Cybercrime Unit 6 nga konto diin ang pagka-aresto sa online seller bala sa pre-registered SIM card nga ginagamit sa ining mga scammer mismo agud magpang-text kag magpang-scam mismo kag magpalakta sang mga nagakalain-lain nga impormasyon sa mga cellphones naton. So imagine 2,500
nga mga SIM cards ang nakuha diri, and kuno sa chief sang RACO 6 ang may loopholes na abi ang ining SIM card registration act nga wala sang limitasyon bala ang pag-register diri man sa ining SIM card registration act. That's why madamo sa mga fake IDs and fake names man ang ginagamit agod nga i-register ang mga SIM sa ilaman nga SIM card registration act, Bombo Cham. All right. Ini si Bombo Hana Mendoza Andasa para sa number 1 in the most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo. Salamat gid na Bombo Hana Andasa. Root of all evil kag makabig man naton nga problema ang dulot sang fake news. Sining misinformation, no? Disinformation. Sa aton sini iyang pumuluyo, gobyerno, kag halos tanan ang mangin apektado sini pananglitan nga hindi naton ini ma-eradicate or masolusyonan sang aton sining mga opisyal sang gobyerno. Pero may mga layi kita such as the SIM card registration law. Pero anong natabo? Makabig naton nga expectation versus reality nga sa pagpasar sang SIM card registration law. Sa aton sini mga kabumbo, ginexpectar na naton nga mahapos lang tumuron ang nagapalapta sang fake news kay matumod ta kung sinong tag-iya sang sinang SIM card. Oh. Sa aton sini mga kabumbo. Ano pagid ang iban sini iya nga mga makabig naton nagaproteher sa eksakto sini nga impormasyon. Kadamo lang. At the expense sa aton sini iya nga mga ahensya sang gobyerno nga naigo sa ila sini nga concern. Pero daw hindi man naton ina mabatsyagan. May madakpan. Yes, may madakpan. Tuod, may madakpan. So, mayo, very good. Nagapatod lamang nga wala nagakatulog ang aton siniya kapulisan. But tubtob sa sini nga matinion, padayon sa giyapon ang pagduging, ang paglapta, ang pagbaha sang fake news, misinformation, kagiban pa nga sahi isang pagpatalang. Hilabi pa kung ikaw ang magbisita sa mga social media sites. Oh. Kag hindi lang social media sites, pati na iyang pila karon ka mga site diri banwa nga sarang malabutan sang internet. No? Ang halos ginapiki naman. Sa amo sining hugada ang mga opisyal naton sa gobyerno sa bahin sang aton sining law enforcement unit, wala man niya sang pagkulang sa pagpanawagan sang kooperasyon sang tagsa-tagsa. Tinagakooperar man ang mga pumuluyo. Pero danay ka. Di bala kamo naga-enforce ang layi? So far, ang inyo man lang sininahimo is panawagan. Ang inyo man lang sininahimo, katulad sini, mahimo sa mga committee ba, Joint Anti-Fake News Action Committee, so on and so forth, blah, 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 blah. Oh. Pero ang pag-address, ang pagtumod sa kung sino ining source sa mga nagapalapta, sa mga fake news, misinformation, malinformation, kung ano pa nga sa isang pagpatalang, dito. Wala man. Hindi ayhan nga may pilaman katawo sa gobyerno ang involved sa pagpalapta sang ramag sang ginatawag sini nga fake news. Oh. Kay kung dapat nga ma-eradicate ang ginatawag sini nga fake news, so, tanan-tanan. Dulaon naton ini sa aton sini mga kabumbo. Oh.
Kung kaysa matiplang kaginman kay kung ano man to mga estilo sa page sang mainstream media, kag iban pa iya nga mga masaligan sini nga source sang impormasyon, kuhang-kuha, ginakopya, sining mga manugpatalang. Ti pero may ara bala sang gintumod ang aton sini or natumod man lang ang aton sini nga mga otoridad. Diba si subong pa lang kay may joint anti-fake news action kag kadapat kuno iya sa bagong Pilipinas safe kag informed ikaw. So nagalaom kita sa gyapon nga may kayuhan kag matagan sa nagakigo sini iyang atensyon, may matumod nga mga personalidad sa likod sa pagpalapta sa mga fake news kag ini silang kadapat man nga magapanabat and eventually madula na ining paglaptas ng fake news diri sa pungsod na Pilipinas. Kay ang sala binuhatan man ina, impormasyon man ina, kung ini ang imo sini iya masami makita, kung ini ang imo sini masami nga mabatian, sa dalayon patihan na lamang ini sa mga tawo nga irresponsable nga magpanghusisa sa kung ano ang eksakto kag palapaw o kung peke nga impormasyon. 50 minuto sa nakaligad sa takna sininga launa. Police reports kita sa aton sininga pagpangalagad. Mas sobra 1,200,000 ka pesos ka balor sa kagamitan kag cash gintaban sang kawatan sa Banwa sang Dumangas kag ang City Social Welfare Development Office i-assess ining 15 anyos ka subject sang bypass operation sa may distrito sang Aro. Si Bombo Pauline Piliora may mga balita nagikan karon sa patrol. Bombo Pau sa report, go ahead. Bombo Cham na taban diri ang masobra 100,000 nga balor sang kwarta kag gagamitan sa isa man kapuloy-an matapos inigin sulod o kon ginransak man dira sa bahin sang Barangay Tamboylan, Dumangas, Iloilo kag sa aton man diri ginpakigangutan ang investigador sang Dumangas Municipal Police Station nga si Police Master Sergeant John Mark Tuazon iya diri ginpahayag nga wala pa o kon wala sang tawo sang amo nga tinion sang ginsulod ni ang ilang balay bangod ara ini sila subong o kon ara ini sila that time sa may syudad man sang Iloilo. Kagado from time to time lang ini sila nagapauli man sa ilang balay dira sa Dumangas. Hindi man kasi nga adlaw but not specifically kung saan but kung nagapauli dira sila. So that time nagpauli ining tag-iya mismo or ang tagbalay Bombo Chama agud may mga kuhaon man nga dokumento kag didto na nakita una nga naguba ang kandado diri man sa ilang pirtahan kag una pagkita niya ang moto nagdiretso lang ini siya sulod man sa ilang balay kag didto na nakita sa ilang hulot nga wala na didto ang ila nga kagamitan. So natigayon nga makuha or mataban diri sang suspect ang isa ka laptop, 2 ka iPad, isa ka pares ang aritos, necklace o kun kulintas diri kag ang cash nga worth 2,500 pesos. In total 129,500 pesos diri Bombo Cham ang nataban tanan sining kawatan. Sa subong may ginasundan ini sila nga person of interest apang sa ilang bahin diri Bombo Cham do hindi pa nila mabuyagyag ang mga specific or particular nga mga information man diri agud ako na ongoing man diri abi ang ginapatigayon diri nila nga investigation. May ara man sila Bombo Cham CCTV camera sa ilang puloy-an apang kay ti ginapatay man bala or wala man dira ga function that time man kay ti ang pating ila tupad balay kung gisada ang relative nila may mga pamalay man abi sa palibot apang ang lang dira is wala man dira kay di nagabalik-balik kuno or nagakadto man sa luwasang pungsod and sa subong padayon man ang ilang investigation kung saan impossible diri Bombo Cham do gin surveillance danay ang ilang man nga puloy-an antes man sudlon kay ti siguro nabalaan nga wala da kung kis-asang tawo sa ilang man nga balay kag natanaw nga to may mga
dako man nga amount sang kagamitan man dira sa ilaman nga puloy-an Bombocham with regards dire sa suspect posible sobra sa isa kaga ginahibalo pa kung taga dira man bala mismo ang nagkuha sang ilang mga gamit pero ang hambal dire assurance man sang kapulisan sang Dumangas PNP kung Dumangas Municipal Police Station nga wala ini sang akon hindi pa ni sila maka-divulge gid or mabuyagyag pero may gina-assure nila nga may ara na kuno Bombocham sang person of interest. Pabati bala naton katanang interview kay Police Master Sergeant John Mark Tuazon, ang investigador sa Dumangas Municipal Police Station. Sa nakabo ni ma'am sa Barangay Tambuilan, Dumangas, Iloilo. Bali nag-abot ko siya ma'am sa kuan sa kagapon sa bantay sa Barangay Tambuilan kay dito sila stay sa Iloilo City. Bali nagkabot sa hapon sa ilang balay sa Tambuilan kay magpasyaran sa mga documents sa mga bata kay maka-enroll. Pagdating siya dito sa sulod sa ilang balay ito, diskubrihan niya ang door lock sa opertahan niya, bali luma na hupas na, daw yung persa. Pagsulod niya sa ilang balay sa kwarto, hindi ko yan nakakita, diskubrihan niya ang mga personal belongings siya, nagkalabula. Bali ma'am, nag-puli-puli man sila ma'am, pero dito na siya nag-stay sa ilaman niya pamilya man dito sa Iloilo City. Do every ano sila kung sir nagapauli dira sa may Dumanga? 10 minutes lang ako nagpuli ma'am, pero Dia puli-puli sila mga ilag na daba dito sila di-distar. 10 minutes lang ako puli sunod man siya. No, ang lock, Mr. House, sa ila, sa main door, yun ang sir ang baba. Bale mga may main door na balaya nila, pero ari ang balay nila nga sa pilit na gano'y pertahan, umuna yung nag-survey nga main door na subong, kaya sa piyak dito, bali sirado, hindi sila gilipad na. Hanggang na damage niya, muna yung ginahimo nga ginag-survey nga pertahan nila. Bali, ano ang lock ina sir, doorknob? Hindi ma'am, bali kandado din. Ang nakuha dito ma'am, ang isa ka laptop na Lenovo. Ang bali sa laptop ng Lenovo, yung 2 ka iPads, isa ka pares ng Aritos, earrings, isa ka kulintas, portang 2,500. Ang duna ma'am, bali sa total 129,500 pesos. Bali ma'am, wala na naman may nag-doa-doa pero dira sa tutag nila at pali compound din may ara na naman nga nga isa man dumanay balay na sa relative sa Manila pero wala mo sa tao kay mga bana sila balik bayan. Kayo na may mga kanada may sunod sa kay sa atong biktima may mga kanday na ba nga kumpisa nga nagasunod kay gilasan nila sa iyang mabiya. Hindi pa kami makahambal kung sa amon mo nga investigation kay sumo. Under investigation pero sa may mga persons of interest mga kami ginapundan. Pero ginulat pa natin mo ang sumpa sa investigation ng Somba. Base kung tungkol naman na balang kung sino ang nagsunod na mahimo ng pangawag dito. Pila sir ka suspect ang ginusundan rin nito sir? Hindi kami makahambal, hindi kami makahambal sa mga kasi ano lang sa mga content. Under investigation, pero kami masih makapiktulo sa investigation mo. Pero it's possible, sir, nga more than one ina siya. Hindi kami makambal, ma'am, kaya hindi ko paglang na istorya. Hindi ko investigar pagdamag. So, sir, possible in mga suspect is dugay na nga nagatanaw or nag-look out yun na surveillance na ang area. May posibilidad man siguro, ma'am, kaya siyempre ang palay compound niya sa mga pero wala sa wala sa tao malayo mga daan sa kanila. Kasi bisan mo may tupat man sa tuod na malay sa tulad ng kumpa pero wala man din akong sa tao. Kung sila magsansa lang, may posibilidad na di ba bantayan ng may posibilidad na ginsulog dito yung suplog di man o yung balay.
May posibilidad ba sir nga sa kilala man mismo sa pamilya? Hindi na kita mo magambay na. Kung naman na lang naman mo tapos ang hapon investigation mo. Bomba Cham si Police Master Sergeant John Mark Tuazon, ang investigador sa Dumangas Municipal Police Station. All right. On the other hand naman, Bomba Cham, diri naman kita sa may syudad man sa Iloilo kung sa diin ang City Social Welfare Development Office naman diri is iga-assess o kung subong ongoing ini siya ang pag-assess man diri sa kahimtangan sining 15 anyos nga naging subject sa buy-bust operation sa distrito Mansangharo kung sa diin nakuhaan ini siya sa ginabulo banta 3 tanan ka gramos ng ginapasuni illegal nga droga nga may standard drug price ini siya nga 20,400 pesos sang tinalikdan man nga gabi dira sa bahin sang Barangay Maria Cristina Haro, Iloilo City kung sa diin ining subject si alias Bert ini siya minor residente sang Barangay San Isidro Haro, Iloilo City kag sa aton dirigin pakigangutan ang Social Welfare Officer for sang Center Head of Dalayunan diri Balay Dalayunan Bombacham nga si Rufel Valdevieso iya dirigin pahayag nga i-assess diri nila ang kahimtangan sing 15 anyos kag apangti susubong Bombacham sa sining Biyernes nga adlaw wala pa ini nila gid ma thorough assessment gid bangod nga halin kagapon sang na-rescue ini siya sa subject o kon sa buy-bust operation wala ini siya naka akon ginapapahuway lang nila bangod na tuyo kuno Bombacham gusto magpahuway anay so ang ano lang to duhay hello pa lang so far Bombacham ang ilaman nga assessment kag kung if ever dere nga ang court gid mismo abi naga-advise Bombacham nga i-undergo ini sa drug test bangod man sa involvement sining 15 anyos man so kung ano ang resulta dira mahibaluan ang ilaman nga obrahon nga tikang masunod nga tikang dere apang ang say ara mismo sa may psychiatrist man kung ano ang nagakaigo dapat nga intervention nga obrahon man dere sa 15 anyos nga bata so nakakandak naman sang drug test dere sa bata ginahulat na lang dere ang result which is ara sa Iloilo City Police Station 9 sa WCPD then ipasa man ini sa City Social Welfare and Development Office o kung TSWDO so if ever Bombacham if ever nga mag-positive or negative man ang resulta may mga special nga intervention man diri sa iya apang everyday may aray ini siya nga i-undergo siya sa individual function kabahin na diri may Bible study kudo nga obrahon adlaw kag kun ga-eskwela man ining 15 anyos i-follow up mismo ang eskwelahan but based dito sa information nga nakuha naton man sa kapulisan nga wala na ini siya nag-eskwela o kung nag-untat ini siya as soon as nagpa-enroll man ini siya so bali mga grade 8 ini siya ating huhaan man sa gihapon nga base i-undergo man siya sa alternative learning system man or sa ALS kay mi ara man dira ko sa Balay Dalayunan kay mas priority nila nga ining mga minor de edad nga samtang naga-undergo man sa intervention maka hindi mapabayaan ang ila pag-eskwela man diri Bombacham so padayon so far ginahulat-hulat pa lang Manila unahon lang to danay dito sa may WCPD din sa ila may patigayonon man nga conference upod ining iyaman nga mga ginikanan but so far wala pa gid naka face to face dere interview and istorya ang CSWDO sa iya mismo nga ginikanan kag sa iya nga pamilya but base sa Lunes Bombacham kay Sabado buwas nga adlaw wala man sang obra sa Lunes basi matigayon man diri istorya ang pamilya upod man ang mga social worker and the WCPD man sakop diri sa distrito Sangharo pabati bala naton Bombacham nga aton ng interview kay Rofel Valdevieso ang Social Welfare Officer for sa Center Head of Dalayunan. As of now, so ang assessment naman sa bata do wala pa gid kay tungod nga since kahapon gid namon nga makapahuway siya kay natuyo siya so as of now wala kami gid thorough assessment pa sa iya unless nga karon abi kung pwede na namon siya gid na istorya so na istoryahon namon with regards sa intervention namon sa iya kung amo na ang mga cases so ang court mismo nag-advise na niya nga dapat i-drug dependency examination siya kay tungod amo na ang iyang case ng 165 so whatever nga ang result sa iya dependency drug examination so amo na siya amon
sundon ang advice ng psychiatrist. So, ang pulis mismo na nagkandak na sa ilas ng drug test. So, ginapangayuan na lang na namon sila sa results ng drug testing nila. So far, ma'am, wala pa man nag-abot ang result? As of now, wala pa ang WCPD may ginhatag sa amon na drug test result. Kung matabo, ma'am, nga maistorya na ni naton ining menor de edad, ano ang paghimuon man naton, ma'am, nga mga intervention diri, ma'am, sa iya? So actually, ang intervention din na namon sa center-based na namon, every day may ara na sila yung individual functions na at least ang home life activity bala nila, ma-practice na nila. And then may ara man kami Bible study para sa ila, para ang ilang spiritual activities bala sa self nila, at least siya mahatagan sila sang spiritual activities. And then kung gaeskwela ang bata, ang ginaobra namon, ginapa-follow up na namon sa school para makakontinue sa pag-eskwela niya through modular lang, kay gahatag man modular. Pero kung nakastop na siya, so may ara kami alternative learning system, may teacher kami dira. So gina-enroll na namon para nga hindi bala masayang, ma'am, ang education niya ma-continue, kay hindi kami gusto nga ang education niya ma-left behind. So sa tawag nga minor, sila dapat makatapos sila sa ila pag-eskwela. Tama na mga intervention namon, ma'am, sa ila. If ever gid man, ma'am, kung ano ang result abi sa DDA nila, so amo na siya kung ano bala i-advise ng psychiatrist. So amo na isundo namon, kay there are cases na gina-advise kami sa psychiatrist sa results ng DDA nila nga dapat sila, may individual drug counseling sila sa TRC sa Pototan, iya man na sang DOH. Okay. Ang parents ba naman so far nag-coordinate sa inyo? Actually, sa Subo, kay kahapon lang man sila. So, ang parents usually ginapatawag na namon, may ara kami with the social workers, may ara kami admission case conference with the district social workers, with the parents at child tag sa amon sa center. Dira na namon mabutang dayon, maplanuhan ang intervention plan namon sa mga sa kabataan kung after na sang admission conference with their parents, with the social workers sa center mismo. Saan na, ma'am, nakatala na ang conference nga na, ma'am? So siguro kay Saturday sa buwas, sa Monday gid kami maka-case conference with the parents and with the social workers. Si Rafael Valdivieso, ang Social Welfare Officer for Center Head of Dalayunan. So, ang gusto naman diri sa social workers naton is ang holistic approach gid sa nga bata sa iyang intervention sa community, sa iya pamilya. And so far man diri sa bahin sa Iloilo City Police Station 90 padayon pa man ang investigation sa aton kapulisan kung diin ni ang mga connection sa nga bata ag sinuni ang ga-supply sa iya bombocham sa illegal drugs. All right. Ini si Bombo Pauline Dimitilio Piliora para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines, Basta Radio. Bombo. Salamat kid Bombo Pauline Piliora sa imo siniiyang report. Di dapat siniiyang mahingagaw nga matadlong ang bana sining minor de edad. Kay para nga ti makaumpisa sang panibago Okay, ti ining mga kabataan kung kaysa kulang man lang ini sa husto nga paggiya mo, basi may tsansa pa man nga magbago ini siya pananglitan nga ti mapatigayon na ang intervention man kag subong pag sapol man kaupod sa iya sining ginikanan. Lapaw nagkikita sa latid sa aton sining pagpalayag. Standby na kamo sa kapon lamang program kaupod sa kay Tita Regine. Inaman si Bombo Chama Blanco vergabilin sa imo sang marenay nga hapon. May God bless us all. Para sa the number 1 and most trusted radio network in the country, ang Bombo Radio Philippines, Basta Radio, Bombo
The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos, ang isa ka lugar nga gintukod sa tion kag sa kasagsagan sa COVID-19 pandemic nga may tinutuyo nga maghatag sa imo sang safe marketing experience. Subong nga ang COVID-19 hindi na gid man dako nga pamahog kag nagapakadto na kita sa next normal. Rest assured nga ang Farmers Bazaar will further evolve agud nga magpadayon sa paghatag sa inyo sing satisfying marketing experience. The Farmers Bazaar. Sa lower level, tara na pahamtang ang fish, poultry kag meat section para naman sa inyo mga kinahanglanon nga prutas, utan kag iban pa, magbisita sa upper level, pinaagi sa paggamit sa hagdanan o kon sa pagkadto direkta sa parking lot. The Farmers Bazaar, your traditional public market with the touch of Plazuela Dos. Plazuela de Iloilo Bill Board of Activities for April 27 to May 3, 2025. Ang Mayo 2 amo ang first Friday of the month. Ang 3 sa 12 ka mga promesa ni Jesus nga ginhambal pinaagi kay Sister Margaret Mary Alacoc para sa tanan nga mga devotees sang Sacred Heart of Jesus. I will bless the homes in which the image of my Sacred Heart shall be exposed and honored. I will give the priest the power to touch the most hardened hearts. Those who propagate this devotion shall have their names written in my heart, and it shall never be erased. In line with this, ginaagdang tanan nga mag-attend sang First Friday Mass to honor the Sacred Heart of Jesus sa La Tolda sa Mayo 2, 2025. Mag-aumpisa alas 5:30 sa hapon. Excitement is once again overwhelming the Bini Band. Bangod sila ang natalana nga maghatag sa inyo sa isa ka great musical show sa ining nga weekend sa concert at the Plaza. Mangin inyo umpisa alas 6 gabi sa Mayo 3, Sabado. Sa tion sa musical show, napulo ka mga matahom nga Plazuela de Iloilo Special Edition Mags kag madamo pa nga iban ang iga-paraffle sa mga suki sa Plazuela de Iloilo. Sa Mayo 4, Domingo, ginaagdang tanan nga mangin kabahin sang Eucharistic celebration nga pagkahiwaton sa La Tolda sa among adlaw alas 11 sang aga. Sa tion sang Holy Mass, magpangamuyo kita sa Ginoo nga i-remind ang aton mga lideres sa sininga kalibutan that there is always a peaceful way to resolve all conflicts. Dako umano kun gamay. Plazuela de Iloilo, we remain to be one with you in a common hope for a better community and a progressive country in 2025. Paano bala magpain sang basura sa panimalay? Magpreparar sang separado nga suludlan para sa wet kag dry kitchen waste. Magpreparar sang duha ka mga suludlan para sa dry waste sa bilog nga balay, isa sa plastic kag isa sa papel. Ibutang sa isa ka suludlan ang mga bagay nga pwede pa magamit liwat ukon mabaligya kag ihaboy naman sa gwa sang puluyan pakadto sa basurahan ang mga wet wastes. Makakinot kag makakwarta ka na, makabulig ka patipig kag sa katinlo sang imo palibot. Panugyan na rin sa eksperto kon kwarta ang paghambalan. Apesar limitado ang imo abilidad nga mag-invest, ang gamay nga contribution sa investment accounts ang makabulig sa imo nga maggamit ang earned money nga maka-generate sang dugang nga income. Ikonsiderar ang pagbukas ng retirement account o kon iban nga investment account. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Yari ang mga simple nga pagiagod makakinot sang tubig, hindi mag-shower o kung maligo sang malawig. Sa sulod sang panimalay, kalabanan sang tubig ang ginausar sa pagpaligo. Nagalabot sa 24% sang tubig sa panimalay ang natigana sa pagpaligo sa mga miyembro sini. Ang pagpanubo sang tiyempo sa pagpaligo sang 2 ka minutos ang makabuhin sang 30% sang ginakonsumo nga tubig. Maggamit sang shower timer o kung mag-set sang alarm sa imo cellphone kag ilimit lamang sa 4 ka minuto ang pagpaligo. Kung nagagamit sang shower kag nagahulat pa sa pag-init sang tubig, saluda sang balde ang nagailig nga mabugnaw nga tubig kay sarang paining nga magamit. Kauntasan, La Paz Batchoy. Ang Iloilo ang kilala bilang Home of La Paz Batchoy.
Mahimo kagid nga maglibot sa Iloilo, mag-food trip, kag ikaw mismo ang maghusgar kung ano ka namit ang lapas batsoy. Pwede mo gid ma-enjoy ang lapas batsoy nga may pandesal kag puto. Butangi man sang gamay nga paminta kag patis ang sabaw. I-mix sang maayo. Kag enjoy. Kung kulang pa kag wala pa nabusog, pwede gid nga magpadugang sang sabaw. Kunyara ikaw sa simbahan, importante ang pag-practice ang good manners and right conduct bangod lugar ini sa pagtuo. Sa sulod sing simbahan, makita ng mga tawo nga malinong bangod sa pagtahod sa sagrado nga lugar kag sa iban nga tawo nga nagasimba. Yari ang dapat himuon kung magpadulong o kunyara sa sulod sing simbahan. Magsuksok sang formal nga bayo kung magsimba. Likawan nga mangin kaswal o kung magsuksok sang revealing nga bayo. Magpadulong sa simbahan antes mag-umpisa ang misa bilang pagpakita sang respeto. Apang kung late na ang imo pag-abot, magsulod sa simbahan sang malinong kag magpangita sang purungkuan nga wala sa may nagkakatublag nga iban. Mangin mahipos o kung sa maghambal sa manubo lang nga tono sa sulod sang simbahan. Hindi pagdisturbo ng ibang nga tawo pinaagi sa pagchismis o kung paggamit ng cellphone. Magupod sa pagpangamuyo kag pagkanta. Apang kung hindi ikaw pamilyar, magtindog kag magpungko sang malinong kag sundon ang flow sang misa lakip ng pagduko kag pagluhod kung kinahanglanon. Magpamati sa seremonya sang pare o kung pastor. Hindi pagsabada ang imuupod, ilabi na kung padayon ang misa. Magpakita sang respeto sa pari, altar servers kay iban pang miyembro sang simbahan. Masami siguruhon nga naka-silent mode o kung naka-turn off ang imo cellphone antes magsulod sa simbahan. Agud malikawan ang distractions. Likawan ang pag-test o kung pag-browse sa internet samtang nagamisa. Kabombo! Subong nga naghalog na ang restrictions, madamo na nga mga physical activities ang ginabalik, ilabi na mga sports events. Apang maghalong lang ha, bangod kun kaisa, hindi malikawan nga may injury gid nga maangkon. Suno kay Michael Vincent Kayanan, physical therapist, ang ice ang mahimo nga ma-apply sa bahin sang lawas nga masakit sa sulod sang duha ka adlaw. Ang masakit nga bahin sang lawas kaangay sang tiil o kun kamot, ang ihulom sa ice o kun direkta nga butangan sang ice. Pagkatapos sang duha ka adlaw, ang injury ang mahimo na nga mabutangan sang mainit naman nga tubig. Paano ipabilin nga matinlo ang ginakaon nga mga prutas kag utan? Dapat nga regular ang paghugas ng kamot nga may habon sa sulod sang 20 segundos bag-o kag pagkatapos mag-uyat sang anuman nga butang. Hugasan sa maayo mga prutas kag utan gamit ang tubig bago ini kaunon o kun isimpon sa ginaluto nga pagkaon. Likawan nga maggamit sang habon o kun bleach o kun anuman nga kemikal sa paghugas sa mga ini. Lutoon sa maayo ang mga utan agud mapatay ang mga mikrobyo nga nagatapik diri. Kung ikaw may ubo o kun sipon, mas maayo nga itugyan na lang sa iban nga miyembro sang pamilya ang paghanda sang pagkaon agud malikawan ang cross-contamination. Ini nga pahanumdom ang ginadulong sa imo sang the #1 and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio Bombo! Isa ka panugyan para makasave ikaw sang kwarta amo nga balon ikaw sang imo kaugalingon nga pagkaon kag tubig. Kung magpadayon ikaw bakal sang lunch o kung mag-order, natural nga salampo-sampo gid ang imo nga balayran. Ang kalabanan nga restaurant meals, take note, unlimited man sa calories, gani dong malayo gid nga mangin healthy ikaw. Apang kung ikaw magbalon, makalikaw na ikaw sa gasto sa kwarta, kag calories, makalikaw pag ikaw sa gasto sa tiyempo. Wangod hindi na ikaw maglakat, magpila kag magpainit. Agud ito ang Bombo Radio Philippines. Fully digitalized. Numero 1 sa balita, komentaryo, drama at serbisyo publiko. Bombo Radio Philippines. Bombo Radio Philippines. Ang inyong #1 at most trusted radio network in the country. Basta Radio Bombo! Good afternoon, Gid. Maayong hapon sa inyo tanan mga kabombo. This is Tita Regine. May 2 kita today. A beautiful Friday. First Friday para sa bulan sang Mayo. Check ta ang ato nga Elections Day countdown. Kag pulo ka adlaw na lang gid ang nabilin. Kag magaboto na kita mga kabombo. Kag
desisyon na kita no, sa puntas ang ato nga ballpen. Well, sa sining nga hapon, padayon na nato ng mga istorya nga ato nga nabaton diri. Siyempre, way pakita katapos sa istorya diri sa ato ni Aguila sa Sri Lanka. But anyway, sa inyo man nga mga istorya dira, pwede nagid basi nga ma-email sa bombo_iloilo at bomboradio.info. Please do that. Or pwede man nga isulat and then ipadala sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Maple Street, Iloilo City. Welcome sa kahapon lamang program. I hope you're all doing good. Doka namin naman sa atong panahon na no, hindi nagid muna kasingki sang init. Ano na ato niyang bahanon para sa inyo? This is from Jose LG Fuentes, LDR. Good afternoon. Naghatag og kalipay diri sa akong dughan, ang imong pagtawag samtang naglakaw gakatawa kay gikilig man. Ngisi abot sa dunggan kay ang imong tingog maoy naghupay sa magul-anon ko nga adlaw. Bugat-bugat gamay ang akong gibating apan kalit na wala. Huna-huna naglupad mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw giyot na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Mga bula-bulating storya, I love you and I miss you more. Mauy gibalik-balik, wa na'y kan-anay, wala na'y pahuwayay, wa na'y uliay. Never mind kay gikilig man, kay ang kamingam nga akong ibating, niligid ka bayran o dalar. Bisagod sa ubiyong, ako gyudang tuhod sa imong pahiyo. Huna-huna naglupad, mura ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingot. Kay bisan layo ikaw giyon na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Ako taho na lang bisan lagyo ta sa ngalan sa gugma andamag paabot hangtod nga mo balik ka ikaw ang kalipay. Huna-huna naglupad mula ko gituboy sa panganon. Pagkadungog na ko sa imuhang bugnaw nga tingog. Kay bisan layo ikaw diyan na ning kamot nga mag-istorya ta kada minuto. Kanig yung LDR lisod jud kaayo apan bisan layo ka ikaw ra ang love nako. Jose LG Fuentes,
with LDR. That goes out especially sa kay Miss G. Yung nag-share sa nga istorya about LDR. So, sinilang a week, no? Salamat, Gid. And sa iban pa din nga may araman nga i-share sa liwat. Pwede ma-email sa bombo_iloilo@bomboradio.info. Or isulat lang idulong diri sa istasyon sa Bombo Radio. Diri kita sa may Mapa Street, sa may Sky City Tower. Mia, pasensya ka naman sa liwat. Kay nag-promise ko nung i-show ko ang mga pictures today. May ginsend ko pero daw wala gali na-attach ang picture. Ti pabosanta naman no? Or basi sa Lunes naman kay ma-interview kita. Remind ko gali sa atong winner si Mr. Survivors ng Southern Iloilo. Palihog ha. Kato ka diri ba sa estasyon sa Bombo bago mag alas 2 sa hapon, dala ka na sa ginpa-Xerox mo na 2 copies ng imo nga ID. Again, reminder sa kay Mr. Survivor of Southern Iloilo. And reminder man sa iban pa dira naton yung mga letter senders for this week. Mag-announce kita sa ating bago nga winner, boss, after sa pag-interview naton sa kay Mr. Survivor of Southern Iloilo. Alas 2:22 ang ato nga oras kag diri kita sa pagsugpon. Ay hindi anay. Kay may nag-special request nga may 2 natud basahon ang diri nga sulat sa aton. We received her letter how many days ago pa to, pero may naka-indicate palihog this Friday, May 2. So, basahon ta ang sulat ni Adele sang Guimaras. And after that, isunod ta ang sugpon sang sulat ni Aguila sang Sri Lanka. Diri kita anay sa kay Adele sang Guimaras, Dear Tita Regine. Una sa tanan, nagahatag ako sang maayong hapon sa makatapos ng Bombo Radio. Ako gali si Adele sang Guimaras, nagapangidaron sang 62 years old. May bana, kag 4 ka bilog ang anak, 2 ka lalaki, kag 2 man ka babayi. Ako gali, may kasaysayan man nga hindi ko gid malipatan. Sang gagmay patita ang mga bata ko, tama man sa amon kapigado. Nagapanguma lang si banahon sa mga tao, kag ako, ari lang sa balay, nagabantay sa mga bata ko. Sang 3 pa lang ang bata namon, naglakat ang bana ko, kay naggama sila sang kawayan sa piyak lang sang barangay namon. Gindalaya man ang isa ko kabata nga lalaki, naggama sila kawayan, kay nagapaobra kami balay. Tita, pagkatapos nila gama sang kawayan, nagkukupar sila sa jeep para kargahan sang kawayan. Dalon ini sa balay. Ginpangarga nila ang mga kawayan sa jeep, halin sa atop sang jeep, kag hasta sa sulod, may mga karga, kag puno-puno gintita ang karga. Ang bana ko, kag ang bata ko, sa front seat lang nagsakay. Sang dito na sila, sang lapit na sa taytay, nawadaan prino ang jeep, kag nahulog sila sa taytay, kag nagkulubgid ang jeep, kag nagkalabuka ang kristal sa may front seat, kag natakluban sang bangko ang bata ko kag ang driver. Maayo lang kay ang bana ko, naglumpat, kag wala sila mapitalan sang kawayan, kag nagsinggit ang bana ko, bata ko, diin ka na. Nagsabat man ang bata ko, tay, ari ko di tay, natakluban sang bangko. Ay, nagpasalamat ang bana ko, kay wala maano ang bata ko. Kagadamo dayon sang tawo nga nagkaladto, kay nabatian nila nga do may naglupok kuno. Kay balan mo tita, dulhugon pa, do nagalupad lang ang jeep. Tigin hingagaw man nila dala ang bana ko sa sentro, kay may pila siya nga agi sang kristal nga nabuka, kag gindressing nga nila. Pero ang bata kuya wala sang pilas. Gindala lang nila sa sentro, kay lapit man lang ang sentro. Kay ginbakla nila pagkaon ng bana ko kag ang bata ko. Wala sila nagkaon, kay sa puwerti nila nga kakulba. Siguro wala sila gana magkaon. Pagkatapos, gindulong nila si banahon sa balay, kag ang bata ko man.
Motor lang ang gindulong sa ila. Wala ko ya kabalo tita, kay wala man ako ginsigiran nila. Nakibot lang ko, nga ginabalan ako sang driver sang motor. Nga sa niya tiyay na disgrasya na sila. Damo gani pilas nila. Baw, kinulbaan gid ako tita. Maayo lang, kay wala sila maano. Ginbayaan nang nila to ang jeep, kagang kawayan nga nagakulob. Nangayo sila bulig sa mga tawo, nga buligan sila hawas ang kawayan, kag ang jeep nga makuha sa suba. Nagokupar naman liwat ang bana ko sang salakyan, kag ginkargahan naman sang kawayan, kag gindala sa balay. Pagkaaga tita, wala ko na sila ginpaobra, kay may misa sa pihak namon nga barangay. Hambal ko sa ila, hindi ka mo anay maglakat kay masimba kita tanan, kag magpasalamat kay Lord nga wala ka mo maano sang pagkulob sang jeep nga ginakargahan sang kawayan. Abi mo tita, nagamisa ang pari, hala man ako hibi, kay nagapasalamat ako nga wala maano ang mag-amay ko. Mga pila naman kasi mana tita, naglakat naman ang bana ko, nag-obra, kag kami naman sang bata ko nga lalaki ang nabilin sa balay. Mga 5 pa lang katuig ang bata ko, kag nagabusong pa ako sang manghod niya, kaing duha niya ka magulang, nag-eskwela. Ti, kami na lang ang nabilin sa balay. Kay tita, wala pa mahuman ang balay namon, ti damo pasagbot, kag mga darag sa mga kahoy. Nagpanilig ako sa atubang balay namon, kag nagpanutod. Baw ang bata ko nga lalaki, nagpanaog man siya sa dalong balay namon, kag nagpanutod man. Sa likod balay namon, may mga nagatumpok nga mga sagbot. Wala kuya kabalo, nga nagadaba-daba na tugali ang sa likod balay namon. Nakibot lang ako, nga puwerte na ang kalayo. Baw, puwerting kulba ko tita. Kiti wala ko kabalo kung anong imuon ko. Hala ko singgit nga tabang. Baw, wala gid sa nakabati sa akon. Kay balan mo tita, layo ang mga pamalay sa amon. Lapad na ang nakaon sang kalayo. Maayo lang, kay ang balay namon, wala iya masunog. Abi mo tita, nagabusong pa ako ha, sang 7 ka bulan. Ang galon nga 10 ka bilog, hala ko gunoy kag iba siya sa kalayo. Pero wala man gihapon mapatay ang kalayo. Sang ulihi tita, doon nagalain na ang pamatsyag ko, kay hala ko lang linas ang kalayo. Daw wala na ako sang mahimo kung ano ang himuon ko. Maayo lang, kay may nakakita sa amon nga nag-aaso ang balay namon. Kag nagdalagan sila pakadto sa balay, kag ginbuligan ko nila pamatay sang kalayo. Siguro tita, kung wala sang nagbulig sa akon, mahikog na lang ako, kay daw malipong nako sang kakulba. Ang bata ko nga lalaki, nagsaka siya sa babaw sang balay, kag nagpangurumbot habol. Kag ginauligaya pa ako nga nagasinggit ko, tabang. Kung nagasinggit man siya, tabang. Pero ato to siya sa babaw balay nga nagapanago. Tita, naabtan lang ako sang 2 ka tawo nga nagbulig sa akon, nga nakakupo na lang ako sa puno sang langka, kay nagalain na gid ang pamatsyag ko. Mayo lang tita, kay wala man ako nahulugan. Sang pag-abot sang bana ko sang hapon, nakibot na lang sila, nga hawa na ang ugsara namon, kag ang mga galon, nagaliligid lang sa ugsara namon. Hambal sang bana ko, nga hari na ding mga galon sa dalom, nga wala na sang unod tubig. Bala mo tita, layo ang bubon sa amon. Nagapanag-ublang ang bana ko, tagpulo containers. Tiambal ko sa bana ko, kita mo na ang hawa na ang ugsaranta, kay kintutdan sang bata mo ang sagbot. Tigin ba siya kung unod sina? Pagkalipas naman tita nga mga tinuig, high school na ang bata ko nga lalaki. Ang nagtutod bala sang sagbot sa ugsara namon. Ti may release naman 4-piece namon, naglakat kami sang bana ko sa amon banwa. Nagkuha kami to sang kwarta. Nagpuli man ang bata ko kay wala siya klase. Tiginambalan ko siya. Siling ko, kay ari ka man di sa balay, kot-koton mo ang buho, nga bulutangan basura, kay baklan ta ka sapatos. Paglumbos namon, ginkot-kot niya man ang buho, kay excited siya, nga bakla namon sa sapatos.
kag siya lang isa ang nabilin sa balay. Ginkot-kot niya tita, bahaw kay kabugat sang tagad. Naigo ang iya tiil, kag nautod gid ang tudlo niya. Oh my God. So nagdalagan sa sala, sa babaw balay, kag ginhigtan ang tiil niya, kag nagpangurumbot habol. O siguro puwerte kulba ya. Mayo lang, kay nag-abot ang magulang niya nga halin sa eskwelahan. Naabtan niya ang manghudya nga nagahibi. Tiyambal sa magulang niya na ano ka nga nagapangurumbot ka sang habol. Nagsabat man ang manghod nga to, nga silinga to, nautod ang tiil ko, kay naigo sang tagad pagkali ko. Puporti man kakulba sa magulang, kay abi niya tiil gid sang manghod niya ang nautod. Gali, kay tudlo man lang. Tiyambal sa magulang, dali, malakata sa sentro, kay padrisengan tapilas mo. Naglakad sila tita sa sentro, ginabalang sa magulang ang manghod niya, kay wala sang salakyan, kay hindi gid man layo ang sentro sa amon. So pag-abot nila sa sentro, gindresingan nila dayon ang tiil sang bata ko. Kay ginbutangan plaster. Hambal sang nagdressing sang tiil sang bata ko, dalaan ninyo sa ospital kay para matahi ang pilas niya. Nagpuli man ang bata, kag ginabaya liwat ang manghod niya pauli sa balay. Kag ginhulat niya kami. Pag-abot namon, sa may barangay pa lang kami, ginhambala na ako sa mga tawo nga saling nila ang bata mo nautod ng tiil sa isa mo ka bata. Kay natutuyas ang tagad. Tidalon mo to sa ospital kag ipatahi. Muna kibot ako tita, dali-dali ko pa uli. Kagang bana ko nangita sa lakyan para dalon ang bata ko sa hospital. Pag-abot ko sa balay, nagahibi ang bata ko nga isa kay kuno nautod gid tiilya. Gindala namon sa hospital ang bata ko. Pag-abot namon sa hospital, gin-x-ray, kag gindressingan man. Pagkatapos, ginkuha sang doktor ang plaster. Ay, about tita, panit na lang ang nagahawid sa tudlo niya. Tiyambal sang doktor, tinanay utdon ta na lang ning tudlo sang tiil sang bata mo, kay hindi man na mapabalik pa. Hambal ko sa bata ko, noy, utdon gid tudlo mo, kumpol ka na. Nagahibi ang bata ko, kaya hindi siya magsugot, nga kumpol na siya. Ginutod na lang tita ang tudlo sang tiil niya. Pagkatapos tuutod sang doktor, ginambalan ako sang doktor na sa linya nanay, ari nang utod sang tudlo niya, anhon mo na ni. Ginputos ko sa plastic, kay gindala pa puli. So pag-abot namon sa balay, hambal ko sa bata ko, noy, anon taning utod sang tiil mo? Hambal sang bata ko. Ay nanay, gindala mo pang utod sa tudlo ko, anhon mo na. Ihaboy ta na sa buho, ngaging kutkot mo. Di pag-abot namon tita sa balay, kay migid bakal gid man ako sang sapatos sa iya. Bisan kumpol na siya, gintakos ni gid ang sapatos, ngaging bakal ko sa iya. Kay balan mo tita, excited gid siya, nga baklan ko siya sapatos mo. So mo to, ngaging kutkot niya ang buho, nga ginapakutkot ko sa iya. Pagkaaga tita, nagpadala siya sa iya maestra sang excuse letter. Abal niya, ma'am, hindi ko ka-eskwela, kay nautod tiil ko. Tinakibot ang maestra niya, kaya abi sa maestra niya, tiil gid ang nautod. Kay gali, tudlo man lang sang tiil niya. Isa mong tita, may mga obra na sila, kaya ando ako kabata, may asawa na, kag may bana. Ang kumpol ko tita, soltero pa. Ang agot ko tita, may obra naman. Siguro tita, sang sagi ko lina, sang kalayo, sa nagubusong ko sa iya. Ang itsura ya do ati. Kulong ang buhok niya, kag itom-itom panit niya. Di maguro ah. So diri na lang kutob ang sulat ko. Kay do tama nakalawig, Tita Regine. Madamo gid nga salamat. Pasensya ka na tita sa agi ko. More power and God bless. Ang tagpadala, Adele Sangimaras. Kunara katuod no sang kulba mo sa tunga sang kulba mo sang nervyos mo bala. Wait lang.
ang ginatumod niya nga tudlo lang sa iya nga tiil, tiyang iya pagpanawag, tiil niya na gid. Siyempre, bisan sino man siguro makabati, sinadumang halaw-haw man, no? Hala, tiil gid siya. Ay, grabe man ang mga bata, no? Siyempre, dako ang inyong relief sa nabalaan nga tudlo man lang gali. Sang iya nga tiil, ba't pisan pa, no? Grabe. Sa ano ba lang? At hindi na kumpleto ang imong mga tudlo sa tiil. Sabi ko, bala mabalik pa na. Hindi pa na siya bala masugpon. Hindi nagali. But anyway, grabe ang mga naagyan mo nga nagbutanggid sa imo. No? Sa dako nga kakulba. Imagine, nun 7 months, pregnant ikaw, amutong natabo sa isa mo kabata. Nga nanutod man siya yaw, wala kakabalo, and then nagdako na gid ang kalayo. Tapos siya kinulbaan ng rumbot habol. Bata gid man tuod, no? 5 years old. But anyway, pasalamat kita dako nga may nakakita sang aso nga nagatubuok sa inyo nga balay. So na-rescue kamo, nabuligan kamo kagang imo nga bata. So let's hope nga wala siya na trauma gid so much in kabay nga ato nga bad experience nakakas na gid sa iya nga kaisipan, pero sa isa mo niya ka bata, no? Sa amo man no, the same man gyapon nga bata. Anhon mo na abi kay ang ginahambal wala nga ang disgrasya. Hindi mo gid mapulong bisan ano mo ka halong. Kung matabo, it would really happen. Anyway, salamat gid. I'm sure nagapamati kay gid dira kay ginabantayan mo gid ang pabasa ta diri isang imong nga sulat. And regarding sa siling mo sa bata mo atong ginabusong mo nga nagtutod man niya sa kalayo ang imo nga bata nga ini, hindi masiguro no nga kay kumo nag-itom iya hitsura, nagkulong ang iya nga buhok, you thought nga because ang kalayo nga natabo samtang nga ginabusong mo pa siya. I don't think so. Anyway, thank you so much gid sa liwat sa imong gin-share diri sa aton, Adele Sangimaras. 38 minutes after 2 o'clock, magapanumbalik ang KLP sa aton nga pagbalik ang kasugpon sa sulat diri sa aton ni Aguila sang Sri Lanka. This is Tita Regine, magabalik kita pagkatapos ng pila ka mga importante ng mga pahibalo. Sa patatas, masami ginahaboy na lang nato ng panit. Suno kay Dr. Cynthia Sass, isa ka nutritionist, ang panit sang patatas sa makabulig sa increased potassium intake. Ang potato skins nagaprovide man sang source sang iron nga isa ka essential mineral nga ang primary function nagalakip sang pagsuporta sang red blood cell function. Ini nga cells nagakontain sang dako nga amount sa hemoglobin, ang protein nga nagabind sa oxygen halin sa ginahaklo ang hangin kag ginadala ang oxygen sa bilog nga lawas. Kadungan sang pagtigulang, nagataas man ang risgo sang vitamin deficiencies nga nagatugas sang physical kag emotional changes. Santo sa isa ka scientific study, ang B vitamins ang importante agod nga mag-function ang body cells nga nagabulig sa metabolism, paghimo sang bago nga blood cells kag nagabulig sa pag-maintain sang healthy skin cells, brain cells kag body tissues. Magluwas sa supplements, lakip sa mga pagkaon nga bastante sa vitamins sa moang karne, whole grains, prutas, gatas, cheese kag mga ulutanon. Gabulig sa paglikaw sa nanuhay tuay nga balatian ang simple nga pagkaon sang citrus fruits kaangay sang pomelo nga puno sang powerful immune boosting antioxidant. Ang pomelo ang puno man sang lycopene, isa ka anti-inflammatory anti-aging antioxidant nga nagapanami sang supat. Ang duga naman sang panit kag dahon sang pomelo ang natukiban nga makapatay sang cancer cells kag nagapalikaw sa paglapta sini sandig sa test tube studies. Likawan ang mga disgrasya nga dulot sang kuryente. Tabunan o konselyo ha. 40 minutes after 2 o'clock, balik kita diri sa kahapon lamang program kag ari na ang kasugpon sa sulat diri sa aton ni Aguila sa Sri Lanka. Yesterday, ang parts nga nabasa ta is that she was telling us no about the time nga ginsulat niya ang ini nga letter, birthday niya ato. So bakal sila cake and then they are planning nga mag-visit sa isa ka temple. The Temple of the Sacred Tooth Relic. Bale, amo ni siya, no? Ang relic of the tooth of the Buddha. Kag ginasiling nga kung sino kuno, no? Nga grupo ang makakapot sa sina nga relic. Bale, amo na siya ang marule, bale, no? Sa ilang lugar.
sila ang kumbaga sila ang magadaog do sila ang mainly no nga do mangin next nga leaders, okay, or mangin leader gid sa sina nga lugar. Amo na ang ilang ginapatihan. And ang ini nga temple has been closed for many years, kag recently naman ang liwat nga ginbuksan ini. So amo tong adlaw nagapreparar sila para nga magkadto kay doka restricted no sang entry dito sa may temple, gina-control ang crowd, tapos may gina-deploy nga mga police, though it's a very big event sa ila dito kay newly opened naman siya baliliwat. So magakadto sila to visit. Susugpunan ta ang iyang sulat. April 25, 3:45 a.m. Tita Regine, maaga kaming umalis kasama ang buo kong pamilya. 24 pa lang, nakahanda na ang aming mga damit upang kinaumagahan, maglinis na lang ng katawan at magsuot ng mga damit. Kinabukasan, pag-alarm na, gising ako agad. Lumuhod at nagpasalamat sa Panginoon. Sumunod ang aking asawa. Kinising sina Imashi at Oshani. Bigla silang bumangon at dumiretso sa bathroom. Pagkatapos bihis, dali-dali na kaming umalis. Katugas sa tuta pa lang, pinagmamasdan ko ang mga nakapila. Nakahiga sa tabing kalsada, lahat nakasuot ng puti. Ulan-init, nagsasakripisyo upang makarating sa loob ng temple. After 16 years, ngayon lang ulit nabuhay ang panatang ito dahil sa tinding hirap na pinagdaanan ng aming bansa. Mga malalaking negosyante nagkakaisa. Halos lahat sinalo ng mga negosyante ang mga gasto sa pagkain, inumin at marami pang iba. Magtatapos sa araw na ito sa aking kaarawan, April 27, 2025. Napakaswerte namin tita dahil sa haba-haba ng pila, 4 na oras lang nagsakripisyo bago nakapasok at lumabas sa temple. Samantala, ang karamihan 5 araw bago makapasok sa loob ng temple. Madaling araw ng April 25, dumating kami sa Kandy. Lahat sarado, maliban sa panggabi na restaurant. So uminom kami ng tea at kumain ng masarap na rolls, samantala si Oshani ayaw pang kumain. Nakayakap pa rin sa kanyang daddy. Nag-enjoy kami ni Imashi habang kumakain. Maya-maya lang, nagyaya ang dalawa, maglalaro raw sila. Nakaramdam ako ng antok at pagod. Ang katawan ko matamlay dahil sa sunod-sunod ang aming mga programa ngayong buwang ito. Pero ako, Marso pa lang, naghahanda ng mga dekorasyon for the month of April. Nagtatrabahong mag-isa. Kahit umuulan, tita, ulan-init, gabi, hindi ko iniindang kahit ang pagod. Mahalaga sa akin matapos ang lahat na trabaho. Isa laban sa pangkalahatan dahil ayaw ko mapahiya na ako ang inaasahan, so gusto ko 100% matapos at pulido ang mga trabaho. Yung iba hindi nila nagawa, lumalapit at ako pa pala ang inihintay para matapos ang kanilang toka. Ang balat ko nagmistulang mapa dahil nasunog sa sikat ng araw. Sabi, babalik din ito kung maa-applyan ko ng natural products na sarili kong gawa. New Year celebration, mahal na araw at marami pang ibang okasyon sa buwan na ito. Kaya ang katawan ko pagod madalas. Tanging pahinga lang kung oras ng kain or mag-CR. Inidlip ko ang aking mga mata at sinandal ang aking ulo sa balikat ng aking asawa. Humuhugot ng lakas para sa panata. 4:45 a.m., tumawag ang best friend ng aking asawa, isang pulis at naka-duty sa Tourist Department Police Station ng Kandy. Siya si Vijita Bandara. Mabait at matulungin sa oras na kailangan, hindi nang iiwan sa oras ng kagipitan. Isang kaibigan na hindi ko iiwanan sa oras ng pangangailangan.
Pinapunta kami sa harap ng KCC Mall ng Kandy at doon kami naghintay. Habang papalapit kami sa KCC Mall, sinalubong ang aming mga mata ng mga bulaklak na nagagandahan, iba't ibang klaseng rosas na tila bang nabuhay ang aking lakas. Millions of flowers, anthurium na hindi nawala sa mga flower shops, mga rosas na kulay puti, pula, pink, itim, orange, at naghalo-halong mga kulay. Ara, nag-send siya, kaya nag-share mga pictures about the flowers nga gina-refer niya diri. Nagpaalam ako sa may-ari na picturean ko ang kanyang mga bulaklak at nagpapasalamat pagkatapos namin masyahan sa managagandahang mga bulaklak niya. Gusto ko sanang bumili, kaso hindi na mabitbit at mahihirapan lang kami. Naglilinis ang may-ari ng flower shop, busy siya at may customers na parating. Dali-dali siyang huminto sa pagdidilig at kumuha ng plastic bag na kulay asol na may stripe na kulay puti. Nahulog ang isang plastic bag. Pinulot ko at pinatong sa mabulaklak niya na puro berde. Katabi ang mga sari-saring nagagandahang mga cactus, habang ang aking asawa nakikipagkwentuhan about business sa mga taong na-meet namin sa harap ng mall. Nagbibigayan sila ng mga contact numbers habang ang dalawa naming mga anak naghaharutan. Nagmamasid ako sa lahat ng kaganapan sa kapaligiran habang naghihintay sa pagdating ng haring araw. Habang sinasalubong namin ang liwanag, unti-unti ring naaaninag ang mga basura na iniwan sa paligid ng mga taong walang disiplina sa sarili. Yung dating napakalinis, nagmistulang hardin ng mga basura. Galit ako sa aking loob dahil sa bawat basura na naiwaglit, kapalit sa pagkasira ng inang kalikasan. Dumating na ang haring araw. Nag-iikot ako. Pinagmamasdan ang mga trabaho ng mga policemen, armies, at batid ko rin na may mga government officials na nag-iikot sa kapaligiran. Halos na masalubong, nagbabatian kami ng good morning. Sabay sambit, "You're from the Philippines." Tumatango lang ang aking ulo at nakangiti. Very proud ako sa bansa natin na madalas binabanggit ng mga tao. Nawala na ang aking pangalan, tita, at napalitan ng Philippines. Sarap sa pakiramdam. Tita, dahil sa simpleng ambag bilang netizen ng Sri Lanka, nahugot ko ang pangalan ng bansang Pilipinas. Sarap sa pakiramdam na naiangat natin ang Pilipinas sa magandang gawain. Sa simpleng paraan sa paggawa ng mabuti, nakatatak sa kanilang kaisipan na may isang Pilipino na nagmamahal at nagrerespeto sa kanilang lahi at kultura. Dumating ang aming kaibigan at dala niya ang aming gate pass para mag-insert sa pilahan. Sinalubong namin siya habang parating siya. Tiningnan kami isa-isa at binati ng good morning. Masaya kaming lahat para pumanik sa taas at pumunta sa pinakauna ng gate mula sa temple. Nagumpisa, linis na ang mga nakatoka na maglinis sa araw na yon. Mga high-ranking officials, navies, policemen at policewomen, sobrang busy. Mga tao, kaliwat kanan, nagmamadali sa paglalakad. Pinakilala kami sa mga police officials na naroroon. Halos lahat ng mga mata nakadikit sa aking mga kilos at sa dalawa kong mga anak. Habang nag-uusap sila, kasama si Vegeta, ang asawa, panay karga si Oshani at ayaw bitawan, takot na baka mawala raw ang kanyang anak. Ako naman, hindi ko sinayang ang mga oras sa pag-click ng aking camera upang picturean ang nagagandahang kaganapan sa aking kapaligiran. 50 minutes after 2 o'clock, mga kabombo, we don't end there, but we have to take a short break. Magapanumbalik kita pagkatapos lang sa pila ka mga importante ng mga pahibalo. Yari ang mga importante kag praktikal nga mga pamaagi agud makakinot sang tubig. Sa kusina, magamit sang yahong ukon labador sa paghugas sang mga ulutanon ukon prutas. Magdesignar sang baso ukon water bottle agud gamiton sa bilog nga adlaw agud indi magsigi panghugas sini kada matapos ang pag-inom.
Kung aksidente nga may nahulog nga ice o kunyelo, hindi ini pag-ihaboy. Sa baylo, ibutang ini sa mga masitera sang tanom. Kung may bilin man nga yelo o kung tubig sa baso nga ginimnan, tipunon anay ini sa balde, agud ibunyag sa mga To continue with the story of Aguila. Mga ibong nagliliparan, sikat ng araw ng naghahalong fogs sa kalawakan. Pumuporma ang sikat ng araw sa fogs, mga tilapia na naglalakihan, ng isang piraso tumitimbang ng mahigit 1 kilo. Ang mga isda sa lake ng Maligawa Temple ay mga isdang maamo tita at naghihintay madalas na hagisan ng pagkain na nagmumula sa mga turista. Habang pinagmamasdan ko ang kalikasan, nare-relax ako. Biglang agaw pansin sa paningin ko ang mga basurang nagkalat. Dahil walang may nilagay na mga basurahan sa tabi ng pilahan upang maiwasan ang pagkalat ng mga basura. Kapag nakapila na, mahirap lumabas. Maliban na lang kung may emergency o pangangailangan sa kalusugan. Pinabalik kami pagkatapos naming makausap sa gate ang mga officials. 11 a.m. pa kasi mag-uumpisa ang alay lakad papasok sa temple. Tatawagan na lang daw kaming muli kung mag-uumpisa na ang alay lakad. Nag-almusal kami habang ang 2 bata nag-e-enjoy sa laro at pagkatapos kumain. Nadaanan namin ang mga nurses habang naglalakad kami sa tabing kalsada. Kaway-kaway na lang kasi ang sarap ng mga ngiti nila habang nakatitig sa amin. Bumalik kami ng kakanin at nag-e-enjoy kami sa aming almusal. 2 beses na kaming bumalik sa kainan upang kumain ng almusal, panghanda sa pila upang magkaroon ng lakas na enerhiya. Nag-iikot ang mga officials. Ang bawat isa sa amin ay nakangiti. Naglalakad ako at tumayo sa malaking fountain na galing sa lake. Ang baba, maraming isda na hindi gaano kalaki. Agaw pansin sa akin ang tilapia na humihiga at umaarte-arte sa paglangoy. Tinatawag ko si Oshani at Imashi. Sabi ko, tingnan nyo, ang isang tilapia, bukod tangi isa lahat. Nakakatuwa kasi ibang klase ang kilos niya kumpara sa lahat. Biglang tutuwad, nagpapatay-patayan, at biglang gigiwang-giwang. Nagtatawanan kami tita kasi nagbibigay aliw sa mga oras na yon. Umakyat kaming muli sa pataas papuntang pilahan at nakita ko sa bandang ilalim na hinahanap na kami ni Vegeta upang pabalikin sa pila kasi nag-uumpisa na ang alay lakad. Nakita ko naglilinis ng kalsada. Binuksan ko ang aking kulay pula na wallet at kumuha ako ng perang patago at binigay ko kay Imashi. Sabi ko, iabot mo ito sa naglilinis. Kinuha agad ni Imashi sa akin. Ito naman si Imashi, binulat-lat pa ang pera sa tabing kalsada. Hay, bakit binulat-lat pa kasi? So tumayo ang naglilinis at inikot ang paningin, tapos tumingin sa akin, nakasmile. Parang alangan pa siyang tanggapin ang pera. Nakasmile ako habang nakatingin sa kanya. Magaan sa pakiramdam habang siya mukhang hindi makapaniwala at matamis ang ngiti. Bigla akong tinakpan si Imashi kasi nasa taasan ng hagdan ang aming kaibigan. Narinig ko ang pasasalamat ng ali habang ako nakatalikod. Dali-dali na kaming tumawid sa kalsada sa kanang bahagi upang bumaba sa gate. Kalat ang mga kapulisan, halos lahat busy. Pagdating namin, nakikinig ako sa usapin ng 2 police women. Nasusunog na raw kasi ang kanilang skin, first degree, dahil sa sobrang init na nakabilad sila sa araw. Sumabat ako, yogurt lang at turmeric ginger ang katapat niyan, ma'am. Tumawa sila at tuwang-tuwa dahil nakakaintindi daw ako ng sinhala. Nagtatawanan na lang lahat, pati yung mga officials na policemen na nasa tabi namin. Dami na nilang tanong kung anong ginagamit kong pampaganda. Sabi ko, hindi ako gumagastos ng pampaganda. Natural remedies ang ginagamit ko. Walang side effects at mura pa. Gumagamit ka rin ba ng yogurt, ma'am? Sabi ko, oo naman. Pagkatapos ng kwentuhan, pinababa na kami sa pilahan at umalis na ang aming kaibigan at mga officials na naroon. Humakbang ako pababa ng hagdan.
nakaramdam ako ng lungkot. Sabi ko sa aking sarili, tita, ilang araw nagsakripisyo sila sa pila, samantala kami nag-insert lang. Di bali ang pakay ko kung kaya't ako'y narito. Nahingin ko sa Panginoon ang magandang kalusugan ng aming bansa, kalakip ang aking buong pamilya at ang bansang Pilipinas, na matagal kong hindi nasisalayan muli. Last April 24, tita, nag-message ako kay Vegeta. Nais kong sumama sa panata dahil ipanalangin ko ang kalusugan ng aming lokosado, ang head nila sa religion. Dahil isang buwan naka-admit sa Candy Hospital sa kanyang malubhang kalagayan. Sa araw na yon, inayos niya agad at may kakausapin lang daw siyang mga tao upang kami ay makapasok. Nang gabi na yon, tumawag at pinaghanda kami kinabukasan. Alam ko na lahat na hinihingi ko sa Diyos ay binibigay niya ito, tita. Habang nasa pilahan na kami, namimigay na ng mga tubig, inaabutan kami at pinasa ko sa aking likuran. Sabi kong, kung may na matitira, di yun ang para sa amin. Panay pasa kami ng aking asawa. Binigyan ko ng tubig ang isang matandang lalaki na panay reklamo sa pilahan. Nang inabot ko, may kasamang paglalambing. Sabi ko, Lolo, tubig, kailangan mo ito. Uminom ka ng marami para guminhawa ka. Dali-dali niyang inabot sa akin, tita. Nagtatawanan ng iba na nakatalikod kay Lolo at tinatakpan nila ang kani-kanilang mga bunganga habang nagtatawanan. Ako naman, pinipigilan kong tumawa. Nagkikwentuhan kami ng mga taong nakapaligid sa amin. Kung ilang taon na raw ba ako sa bansang ito, so tuwang-tuwa sila habang nakatingin sa aking mga anak. Bihira ang may batang sumasama sa aray lakad, tita, kasi sa init at siksikan ng mga tao. So nakaramdam ako ng pangangawit ng aking kanang paa. Sabi ko, Lord, narito ako para ipanalangin ang bansang Sri Lanka at Pilipinas, nasagipin ang dalawang bansa sa buaya ng mga politiko na nagpapahirap sa mga tao. Higit sa lahat, ang kalusugan ng aming lokosado upang manumbalik ang lakas at sigla ng katawan, higit sa lahat, ang buo kong pamilya. Well, I guess, mga how many days naman kita sinisiguro, no? Kung makatapos sa sulat din ni Aguila sa Sri Lanka, but we're not stopping. Gapos lang kita, Anyway, thank you so much gid sa imo, Aguila. Makontinue kita, ha? The next time makabasa naman kita sa mga letters because tomorrow mag-interview kita sa aton nga winner. So again, I would like to say thank you sa inyo tanan mga kabombo kung sa mga inyo man nga mga luyag nga ipalabot rin nga makasaysayan, ipalabot nyo na through email sa bombo_iloilo@bomboradio.info or pwede nga isulat and then ipadala. Sa kahapon lamang program, DYFM, Bombo Radio Iloilo, Sky City Tower, Mapa Street, Iloilo City. Magasunod na ang mga dramas, Tuyang Ermitanya, Provincial Jail, kag Dear Diary. I'll be seeing you again tomorrow. Madaming salamat sa inyo. Sa gihapon, ining nyo alagad, si Tita Regine para sa kahapon lamang program. Good afternoon and God bless.